going to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Di maubos. Saan tayo? Patungo. May isa. Punta ako dito. Targets are up. Get to work. Tara. Check. Check. May magre-recon dito. Mic check. Buy Yes, station sir. identified. Di sila. May magre-recon dito. Copy that. Ito na. Papunta na. Displacing. Tataguan ko sila. I'm driving. Kain sila dito. Dito sa bahay. Movement. Dito sa bahay. Ito sa akin. Balikan na to. Soldier incoming. Shit. May pa-drop sa amin. Mayroon sa likod ni Blue. Sabi mo Blue. Down. Wipe. Nice. Repositioning. May bumili. Kararating lang yun. Papunta na din ako doon. Ayun sila. Enemy mark. Let's go, Jer. Nagpapahuli lang ako. Ayun, dito na. Easy. Mahirap Hindi ka na. mamatay. Mahirap na. Enemy soldier. Uy, meron dito. Enemies in the area. Bagong bagsak oh. Enemies in the area. Ano sa akin? Teammates in the gulag. If they survive, they can Ano sa 3 yan ha? Oh! Down ko isa. Second floor. Down ko dalawa tol. Ayun na. Down ko dalawa dyan. Teammates enter the gulag. Sige. Surviving earns them redeployment. Ayan. Sa likod doon. Wala na akong plates kagad. Nice. Nice. Meron bagong bagsak ha. Ito. Oh shit. Ay, mag-reload. Nakakabili. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Dahil mag-reload ng para. Ubus yung plates ko dun sa ano. Effort up, soldier. Win here and you return to the front line. Putang ina mo. Be advised, your teammates on their arm. Wow. You're up, soldier. Let's go sort this fucker out. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Ano?
the heck? Patay kayo na. Marking rendezvous here. Scavenger contract located. Ayun na, ayun. Tao pa. Kunin mo Malabas yung truck, kuya. ulo Kunin eh. mo na yung truck. Nice. Lumulutang na ulo sa ano ha. Ayan mo. Ay, sniper. Naka-load out na din yung mga yun. Kalaban sila. Bahala mamatay, basta makuha yung scatter. Uy! Ayun. Ay. Warm up, warm up. Warm up, Your warm first up. warm up po yan, Jer, di ba? Oh. Warm up yan. Your first warm up po yan, Jer. Ano all busog. Ah, sabir. Very nice. Very nice. Very nice. I like. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Check your gear and weapons. Check, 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 check. Like Master Idol Lodi, The Beverage, Daily Flight DP. Thank you. Like Master Leverage. In the house. Beverage, Daily Flight DP, OG. Start warming up. Stand by for Gracias. deployment to the war zone. Yes, gracias. Gracias, señor. Gracias. Yes. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Napili ka ito. Okay, really good. Ah, tara dito. Buy station identified. Identified as wanted contract.
Meron na. May kasama tayo. Alam mo, wala akong kakampi ha. Unang bagsak, pistol lahat. Sa May unang armor box kagat, daw. Sabi niyo lang kailangan niya. Tinapay lahat. Armor box ah. Ito. yun! Uy! Taras. Kararating ko lang eh. Nabaril ako kagad. Crash ako. Meron pa ako isang armor box dito. Tapos yung armor box. Andito, andito. Dito, Lods. Asan na? Doon pa rin. Taas ng puta ni Rambo. Wala. Dito kanina eh. Meron ko lang dito. Nabaril ako kanina eh. Ay. Wala naman. Wala ba? Wala siguro. Tignan ko atal. Akyatin ka. Wala. Sa unang bagsak, pistol lahat. Uy, dito. Ah, Saan? dito. Kala ko si Makoy. Ang dalawa. Hiningin ng Survive and mga you can redeploy. Nagulat. Ano? Kita ko na. Ginulat ako dun ah. Ginulat din ako eh. Walang. Wait, feel free to give these wankers Ano? cheering. To throw, feel free to give them that as well. Down isa. Nice. Fight's on. Self-force, you're up next. You win this fight and you return to the front line. But if you Hindi lose, pa. Pero you're meron pa done. isa dito. Putang yun. Sort them out or capture the objective. Oh, shit. Stand by. Kaya ba daily na yan dyan? Putang yun. Meron pa iba. Hayop. Yan pa rin. Isak B. Doon na kami. Sa ano? Saan ka? Gas station? Para ito. Fight for a chance to redeploy. Gas muna tayo. Enemy UAV Kunin ko na tong bounty para may ano tayo. They survive, they can redeploy. Kami pa. Ay, bumagsak yan. Bounty target is up. Let's get it done. Doon na rin si... They redeploy to the AO. One play. Uy. Oo, natin punta na rin. Uy. Team has been cleared for redeployment. Uy. Ay. Disconnect siya gago eh. Sa takot ano. May nag-loadout na. Shit. Load dito. Kaya nga. Nasara ko tulapat yan, tol. Ayos na ako. Correct. Hindi na naman pang-ghost na nila, tol. Pang-ghost na. Ha? Pang-ghost na nila. Kaya ang bilis naman nila. Kaya nga, may baril yung isa eh.
Pag-uusap ko ba patay sa akin? Target is down. Well done. Or pulot yun. Dito na. May ikot na isa dito. Enemy UAV overhead. Kita ko na. Dito na sa akin. Pumupunta na dito. Dito na. Ligid mo. Puntang na. Down din siya. Ay. Ang ano, mayroon pa. Masagdanan. Ganang pala ang labanan dito, ha. Sakyan yung ulo. Tabog yan. Sa mukha ngayon. Uy. Pakto na patak. Nice one. Team wipe! Andito. Yung wipe na. Ito yung Wipe na. mga. Nakaload daw to. Air strike. Oy, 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 oy. Ah, ito. Ayaw ito. Oy, Icon TV. Shout out. Thank you. Ano na? Pabalasing yung mga utol na yan. Mag-utol na yan. Di Malapit pa naman, na, tol. Di pa naman daw. Talagaw lang nihintay namin. This is daily. Nakainom lang. Hindi pa naman. Nakainom lang. Hindi, parang ano nga lang. Tamang Warzone lang. Tamang Warzone lang. You know. Parang yung lasing lang sa ano sa Pilipinas ano nag-aanap ng away. Gamok. Hindi, tol. Para hindi magamit. Kung may bumalik man. Ano, oo nga. Pero yung ano, yung sa Pilipinas eh. Ganun yung mga pulis eh. Nag-aapok. Mas matapang dito. Umabas yung mga duwag. Ayun na, wala na bang pera dito, hayop eh. Oy! Yeah! You know, orange box. Boy! Wala yan na yan ng orange. Yeah, boy! Ah, tangin na buy station. Aid station. Mark the care package. Marking aid station. Okay. Yan, nasa taas eh. Diyan sa taas. May manonood muna ni Daily. Kung sino nagmarka ng ano. Hoy, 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 hoy. Thank you, Lodi. Ayun. Idol Lodi, Lodi. idol. Wala walang turuan, tal. Mahirap na. Tuturuan na naman tayo. Hoy, hoy, hoy. Tangin na, wala nang kapera-pera dito. Hayop naman eh. Bakit ka na parang Jack? Oy.
Malakas tunog nun eh. Lakas Bala, talaga yun. bala. Yun. Uy, nagbukas. May nagbukas sa'yo? So, nadali ko. Nasagi ko lang yata yung pinto. Sagi ko. Ah, sagi mo. Eh, pag namatay ka tol, meron talagang kalaban dyan. Nagsasarili, ano? Sariling as mundo. basic as that, sabi nga eh. Sariling mundo. Hoy, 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 hoy. Sulit mo kayo dito. Self-revive ah. Got medical here. Yun. Self-revive pa. Got medical here. Ako, sakto ata sa ating tatlo yan ah. Si Daily Flight na, kaya mo Dalawa ko na. yan. Hindi ako nagsa-self-prep. Hindi rin ako maabot eh. Buy station tol, buy Ikaw na. station, buy station. Hindi ko na kailangan kasi mayroon na ako eh. Parental. Copy. Buy station. Station marked. Heading out. Abot pa ba ako doon sa kabila? Hindi na. Why you do this to me? What are you doing, bro? Oy. Oy. Uy, Parang auto-aim yun ah. naka-auto hindi talaga yan ha. Oy. Ay, malaya. Hindi tayo ganun eh. 800 lang pala yung pera ko. Inip na yan si Daily sa kalapit ng gatilyo eh. Gatilyo. Saglit Gatilyo. tol, papatay lang ako ha. Papatay lang ako kung mapapatay. Tapos may Dalawa lang naman yan. Hindi ko loto dito. Ano? Sa green? Okay. Copy. Loaded dito. Copy that. Uy, satchel oh. Hindi ko na kailangan. Sana ayun. Kasi na meron na ako. Marking new safe zone. Plates dito, ano, daily flight. Pag kailangan mo. Sige lang. Tal, pa-drop nga pera mo, tal. Bibiling ko si Utol. Ito na pala pera ko eh. Ba't tayo madrop? So, that's it na. Mukhang pampababae mo pa yung era mo ah. Magbabag na naman ha, magbabag. Pabango. Paparga na lang. Mukhang meron dito. Ayaw may drop yung pera, nagbabag eh. Ah, ginitip mo na. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Louis Vuitton. May loadout dito. Uy, Ingat lang. uy. May bumili. May bumili. May bumili. Sino kaya yun? Tayo na. Oy, oy, oy. Laban. Hoy. Pag saan na ba ating gano'n? Oy. Wala na, kanina pa. There's some armor. May shotgun dito kaya kung gusto mo. Dito oh. Ground. Pinag-shotgun ka kasi kanina. Tracking your location. Pinag-shotgun ka kanina kaya. Tarantado eh. Punta lang ako dito. Overhead. At ganun pala ang labanan ng mga Huwag ka nang mayak. Sinatgun ka naman silang tatlo. Na team wipe. team wipe eh. Nag-ghost pa nga sila eh. Nakano na sila eh, nakaloadout pa na. Pa nga ano. Talo pa rin eh. Mga Meksikano ata eh. Pupal eh, pupush sila. Kulang sila ng 5 eh. Okay, paso. Uy! Ang yan. Uy, garit. Tae. May tae. May tae. May tae. May tae.
Tumagi sa tsinelas ko. Ayun oh. Moving here. Mark the target. Live ping. Moving here. Cancel that. Ay, huwag nang i-push yan. Uy! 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 Tangina niya. Sige. Snipin nyo. Oy. Mali yung cluster ko. Uy! Sila yung bounty. Oh, meron pa siya, no? What the fuck? Fire station pa. What the fuck is that, man? What does the fuck say? Meron sa fire station na rooftop. Copy, copy, copy. Eh, sa tower pala. Sa tower. Oy! Ayan. Magalaw tong AMX niya. May kanya na Dalawa na. May sniper dyan. Dalawa na yung threat pa. Ayun o. Sila siguro yung... Uy! Sa... ¿Qué pasó? Kepas. Ay, nag-i-snipe. Wala na may Wala bala. kayo dyan. Sugurin kayo niya. Wala na may bala. Ay, wala na may armor. Ako rin. Armor tal. Armor kailangan ko. Oy! Sa baba kaya. Sa baba. Galing. Tangina, yun pa rin oh. Displacing. Ano nito? Uy. Cowboy up. Let's go. Tangina, walang armor. Walang bala. Bili tayo oh. Pasok na kayo dun sa... Kaso nakabang sila eh. Kaya nga pera. Kaya nga pera. Ito. Sisnik. Spotted some cash. Nabusin talaga nabusin. Bili ako armor pala. Tol, dahan-dahan lang. Baka may snipe ka. Sige, sige. Ako sniper pa na po. Tayo lang ginag-gatekeep niya. Mga gago. Kaya nga eh. Sige lang. Ikot ka lang daily. Dito pa rin sila. Shifting location. Ulus Daily. Magpunas daily ba? Pupunta ako dito sa blue ping. Ay, dito sa blue house. Shifting location. Uy, meron dun sa gas Pero station. dami. Meron kanina. Parilin nyo nga to. Sa Meron din rooftop eh. pa rin. On a field upgrade. Nagkakamp. Kung may Sa sniper open lang, pa talaga papalain eh, no? yung mga yun. Ano nila, diretso ba tayo? O hindi. Armor dito tol. May bumuhay. Armor dito tol. May bumuhay. Andito ako, Bumuhay, andito ako, malayo ako sa inyo. Saan pwedeng bumagsak sa ano? Dito. Ayun na. Shit. Dito na. Moving Kaping, there. kaping. Ay, natatanggal yung ping ko. Dito pa rin. Target right here. Meron pa dito. Ito, dito. Dito tol. Target right here. Truck na yan. Nice one. Isa lang yan? Tol, lapit ka dito. Ha? Tira na. Meron pa. Isa pa. Pag-cover. Uy! Hindi natapos! Teka lang, tol, ha. Sige lang, let's. Ay, ito yung beach. Ang ina nyo ha. Putangin na niya. Enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Yari ko nang isang kasama nila eh. Okay lang. Ay, nako. Warm up. Warm up. Warm up.
warm up natin ngayon ah. Yossi? Lang. Yossi? Ayun. Alam ko na pala gagawin ko sa next battle pass. Ano? Tingnan mo, mga bandang yung mga 20 days na lang after matapos yung battle pass, magsisell yung battle pass. Magiging Ah. 700. Ah? Ano? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Sige, sige. Ayan na. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Yun! Tayo. Anyone need this? Wala nag-ping eh. Doon na lang. Saan? FK? Out ni baby. Out na daw, baby. Meron na ramo. Right lang. Where do we go? Tara. Where do we go now? Dito. Gusto niya. Scavenger contract. Dami din. Ano ba? Tapos yan. Tayo. Bounty contract identified. Tara. Hurry! Lima Charlie, moving. Bounty Sunod na lang ako pag ano. Eliminate all targets Saan in ka? the AO. Walang naglot. Marilig ka pa daily ah. You're so bad ah. Uy, may sumunod. Meron ba? Ay, Rambo. Saan? Dito sa ano? Malayo. Rambo. Kaya mo ba to? Rambo. Survive and you can redeploy. We got a proper fight here. You're up next, mate. Get ready. Punta lang ako sa kabila. Copy.
na naman tayo, dito naman tayo. Ayun, meron pa nga dun. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Looking a little Patay. worse elsewhere. Gas maso. Yun lang. Not over yet. Your team can still buy your release. Down isa. Nice. Hinap niya. Pero down ko isa dun. Ang banda. Meron pa dito. Shifting location. Down ulit dito. Low down. Nice. Isa pa. Outside sa akin. Tayo. Nasaan? Inbound. Second floor yata yun eh. Walang pa nasa. Yung sa kay Santino. Yung sa may, parang sa second floor eh. Oh, meron pa dyan oh. Meron sa taas. Sa blue building. Nice. White. Nice. Bili niya. Sabay loadout to. Bili. Low down. Sorry. Just. Moving. Got a loadout drop now. Wala pang... Wala armor. Ito. Ammunition na. Sa loadout si Mayor. Kulang. Spotted some gas. Kailangan lang. Check din. Kulang pa 100. Sabili kaya? Nice. Oh, pera ako. Kaya ba na kayo? Wala. Buwan ko lang action. Shotgun babe. Walang armor. Ito armor oh. Ayan ha. Extra ako. Kailangan dal... Hanap na lang ako dito. Lol. Marking armor. Ang over. First wave to them, first wave. Nandyan na ba? Kuha ng kotse dyan. May pickup truck dito eh, pero hindi nagana eh. Mark. Sige, dalawa kukunin ko. Pabaro. Armor pa dito. Mid-caliber rounds located. Found some shotgun Hmm, shells. tara na. Taking the wheel. All right. Everybody. Kunin mo yung pana ni Rambo dyan. Wala pang kumuha. Wala ba? Shit. Nilipat yan tal. Shit. First wave. First wave yan tal. Where do we go? Tingin kayo kung saan tayo. Copy. Bonde na lang tayo.
Gusto nyo mag-Twin Tower? Kahit Twin Tower? Enemy soldier incoming. I'm driving. That's been burned. Easy, baby. Positive ID on the bounty target. Sort them May out. nagbuhay dito, may nagbuhay. I'll drive. San? Ano? UAV. Your way. Ano? Puta, yan na. Yari pa. Enemy soldier incoming. Ilan? Apat? Puta na ito pala. Ilan pa? Meron pa? Meron pa dalawa. Saan banda? Hindi ko nakikita, wala akong vision. I've got you. Meron din yata sa building na to eh. Moving. May armor box ako. Enemy team is tracking your position. Ammunition box ako. Sabi. Wala akong yung ghost. May ghost na pala, no? Dalawang box. Be Oh, sa advised, kanila your yan. teammate got their ass Hunted pala ako. for RTB at this time. Yan o. Nakita. Kaya pala alam niya. Enemy UAV overhead. Mag-ghost na ako. Naka-ghost na ako. Rin ako. Sige, babantayan ko kayo. May pa-drop. Nasa pa... Ano? Di ba nakuha yung baril ko? Sakto, tangina nito. What? Saan? Ano sa akin, oh? Tangina mo? Your teammate is meant May pera ka dun, to Lods. fight for a chance to redeploy. May tao dyan, tol. May tao dyan. Ingat lang. Ay, yung Ilan, bounty, ilan? yung bounty, bounty na. Sila rin yata eh. Ayun, oh. Baril mo ata ito eh. We're not all here. Ginamit. Group in a safe zone. Oo. Sila rin yung bounty. Ayun yung, ano ayun yung bagong... Your teammate was sent Baba to yun, di ba? They'll Bagong baba. fight for a chance to Bagong baba. Takbo na lang ako. Your teammate Oh! drop a Oh! sortie. No. We're sending them home. Naglo-loadout din yata dito. No. Kita mo? Ang layo na yan niya. Tapos biglang tumutok sa ulo ko. Oh. Uy! Siya ba yun? Wow. Dali pa rin ako eh. Bro. Inang yan. Meron isa dito. 30. Ayun, ayun, ayun. Ayun na Wala later. tayo server. Disregard blast. Pwede kayo mag-loadout ulit. Oh, Pwede, napakan pa pwede. yung mukha ko. Walang kalaban dyan. Ang savage. Dalawa pa. Ayun. Stab ka na lang, kuya. Dalawa stab dyan, eh. Ha? Dalawa stab dyan. Stab ka na lang. Scavenger contract located. May bumaba pala. Dalawa yung loadout dun, eh. Nabangon pa rin yun. Ayun, box pa yun, eh. Bora. Five and
station. Hindi ako malapit sa scab ko eh. Aid station marked. Tatapusin nyo na ito, meron pa naman isang scab ko eh. Saan ang may kalaban? Marking armor. Lulutin ko muna. Baka makabuhay ako ng dalawa. Yung sa taas. Isa pa lang naman yun eh. Isa pa lang. Marking armor. Daming plate box ah. Babanda natin Hindi yun. na nagpapakita eh. Ano maglulot pa? Salamat. Idol mo ko eh. Idol ko. Dawan sa nono. Wala. Tao, tol. Tao. Saan? Tol ba, tol? May tao pa rin sa loadout pala. Hindi ka na tang scab ah. Oh, may tao dito. Sana malas ko naman pala. Objectives updated. Move to the next zone. Saan, tol? Ayun na dalawa. Tangay na. Hanapin. Mga counter to. Dito na. Dalawa. Ayun na. Sila ulit. Layo na. Karayo, chill pa. Ganun itong mga to. Oh? Isang segundo lang yung buhay ko dun ah. Kaya nga, mga buta. Aid station marked. Ng UAV mga hayop. Bounty contract identified. Papi yung start dito. Moving here. Cancel that. Mga kopal to. Ay, mga to. Ano to? UAV po. Ay, kinukuha nila yung scavenger. Nagbabasag. Ayun. Ito na. Ayun, no? Tumatakbo. Mga gago. Mga gago. Sniper, patay na yan. Ayun, oh. Ayun nga. Headshot. May ibang sniper eh. Parang sa storage galing ah. Laban sila. Alin? Mark the Sabi hostile. natin sa inyo. Sa atin. Kita nila. Heading there now. Ah, may nagkakamp na din dito. Shifting location. Ayun no. Santa Claus. Pareho mag-loot dito. Masag pa. Ah, tal. Lulot pa.
Nag-loadout pa dun, tangina. Dami. Antay na lang natin yung next loadout eh. Sunod dito tayo. Ayan. May nagkakamp na dyan, tol. Meron na. Tulad kami na. Dito ay, kita natin itong mga Heading out. Dikit na lang natin to. Ang tangina ito. na. Dito. Okay, dyan lang. Yun na yun. Ano, ang dami nila ayun. Dapat. Oh, ano ba? Lumalayo. Pas. Mga kamper. Excuse me. Pas. Mga kamper. Ito na yan, ito na yan. Ngayon, Tapos na warm up. Tapos na mamaya. warm up. 100 warm up pa. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Patay tayo dito sa may pre-game. Ayaw mamatay. Ay. Soldier incoming. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
Shit. Tangina. FK na, FK na. Primary objective is to kill 'em. Oh, dito na. Bumagsak dito sa taas. Ah, kita ko. Ayun pa rin ah. Ito na sa Ayun siya. mga kalbo. Enemy sighted. Lumilipad. Ay man. Ito, pa-drop sa akin. Tayo mo na yan habang bago pa tayo answer. Ayun mo ah. Meron pa ata. May nag-sniper. Ang kaya sila. Sa akin. So Rambo. nag-loadout. Gramburat pa kayo ha. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Sana. Dito. Yan, si Rambo. Bumaba ako Ito. kasi naubusan ako ng plates. Napatay mo si Rambo. Nasaan tol? Hindi tol. Sakay sa tino. Tumalon. Sinusundan talaga ako ah. Tumalon siya. Ad- Nandun yata ako eh. Andiyan na. Yun na. Sa pinto. Flash out. Sa taas. Dalawa. Putang ina, down ko yung patay ko sa. Ibang team. Puta nga na. Taas. Ito. Ay na mo? Dito na ako ng plato. Ibang team. If you survive, you own your freedom. Tangin na. Happy birthday, Idol Makoy. Sabi ni, Rolly Makaspak. You're up next, mate. Get ready. Happy birthday. Oy. Natat na tayo. Birthday mo pala eh. Yung nga pinapaalam. Nalaman nyo lang. Oh, birthday Lods. Sana yung malasing mo kami. Lasing na nga kami. Win this fight, you deserve You the know. blood. If you lose, you're done here. You're up, soldier. Sa loob tol. Go sort this fucker out. Puta nga na. Your teammate got Send him Sana'y off. malasing mo kami. Happy Holidays. Happy Birthday. birthday. Birthday Take me the points in the AO. Happy Maria. Happy Maria. Happy Maria. Happy Happy Maria. Happy birthday mo.
tang, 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 tang. Happy birthday mo. Happy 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 mo niya nyo. birthday mo. Happy. Puntaan ko na yun, tal. Station located. High station. Para... Enemy UAV overhead. I'm driving. Oh, dalo. Ayun na sila, ayun na sila. Nag-load out sila, nag-load out. Tara pa, tara, tara, tara. Tao dyan? Oh, ayun, nag-load out pa rin. Huwag nyo nang pala ganun pa. Hindi na natin si ano. Ay, naka-contract pala tayo yun. Ngayon, pwede tayo mag-load out pagka nakuha natin yung gun. Bili na yung Salper 5 niya. Ay, Salper, ay, ikaw no. Load out. Load out oh. Load out, load out. Happy Mag-ghost na ako. Ako rin. Di pa ako. People goes lang. Happy birthday. Tara, kunin na namin. Bounty dito. Kukunin na yung bounty dito ah. Tara. I'm driving. Oh, na-stock na tayo. Stocking exchange. Bigat kasi ni ano eh. Bigat ng leader. Bigat ng itlog to eh. Dalawa. Ayaw, ayaw. Let's get it done. Iba na dito, di ba? Wala na, wala na. Dito. Ghost na. Ghost na metal kung mag-ghost ka eh. Birthday mo. Tayo. Tara. Saan tayo? Ghost? Pwede, abangan natin sila. Tara, tara, tara. Yung mga nag-load out kanina. Tara. Oh, dalawang box. Yung nag-ghost na ito. Ito na. Heading there now. Ayun no. Mark the hostile. Ay, nawala yung baril ko. Kasi ba yung MP5? Ano? Nag-double ghost na ako. Ako rin eh. Kaso wala akong bala ng gun. Ay, putang ina. Mali pa yung nakuha ko. Anong ano? No? Anong bala? Enemies in the area. Itanin. Putang ina. Mali yung nakuha ko. Ito, meron dito. Nawala yung ghost mo. Shifting location. Nawala yung ghost ko. Hayop. Putang. Happy. Wala akong sniper. Balang sniper. Ito, Meron ako walo. Ako Tayo. rin. Ako rin. Ito. Ito na. Basag. Nice. Get to the safe zone. Akong bala. Sniper. Dito. Dito. Bagong salta. Hit. Sa loadout, dalawa. Down isa. Yung andito, down dito. Ayun na. Patay. Oy! Meron pa dito. Ay! Snipe ako. Down. Sige, down yun. Yun ang snap sa'yo. Nice one. Taking fire. Meron pa dito. Extra tacticals here. Basag yan.
Saan, Lods? Ayun. Binangga ako. Putang. Down. May dami to. Ako makita. Patay. Wala ba? Di pa namamatay yung andito. Heading there now. Dalawa yan, dalawa sila. Bagsa lang yung nakita ko. Dito? Green? Si Rambo tsaka yung isa si Wraith. Oh, amo. Hindi pa natutuloy yung isa. Bago yun ako sa Saan na, Tal? Tal, pa drop ng pera yung bibiling ko si Kuya. Ay, meron ka na pa yung pera eh. Thank you. Natin balikan gamit. Kung nga, Pwede, pwede. Ay, wala na yata na ano na yung gas. Wala na. Ah. Nagulag na ba tayo, Tal? Hindi pa na. Ay, gulag na tayo. Ako. Nagulag na ako. Nagulag na din pala. Nagulag na din pala. Nagulat kayo? Nagulat? Nagulat, oh. Nagulag na din pala. Hindi nagulat. Ay, nagugulat. Ako ang nasisisi. Ikaw na lang pala. Kasalanan. Sabi ni Cloud 90s. Nag-recon, may nag-recon. Uy, Nice. Sila yung kumuha, Tal. Sila yung kumuha dito. Andito sa akin, dito sa akin. meron pa. Uy, sa taas. Wala ko sumakay. Asan na? Sa taas ng building yata sa inyo eh. Tang, unahan niya, halos. Keep. Ay, hindi pala sa atin. 50-50 na, oh. Gas is closing. Get to the new safe zone. Uso ka dyan na. 50-50 na yan. Nasa taas. Kita mo, Makoy? Hindi ko makita, tol. Tara. Ba't tayo bumuhay ng isa, oh? Ano ako, hinihintay ako dito sa bubong. Aid station marked. Bumuhay na. Ayun, oh. Si Rambo ulit, oh. Down. Oh, shit! Doon pa yung isa eh, kasama. Alis na. Wala na kayo. Naabangan talaga ako eh. Alam na, syempre. Alam na this. Oh. Layo. May motor dito. Vehicle marked. Pinatay ka, Jer? Oo. Inaabangan ako sa doon sa Ayun, rooftop. bumaba Andun sila. sila eh. Oo, bumaba sila. Ilan yun, Jer? Tatlo. Kunin mo na lang kung Tatlo nakita abutan mo ko. yung Located a bandito. The whole squad yata, the whole squad. Pero tatlo lang yung nakikita ko. Ito yung motor ko, Kuya. Yan na, inahabol ka. Hindi nila alam. Bagal naman tumakbo na ito. Sabayan mo na lang yung dito. Uy, may tao pa yata. May tao mo. Ayun, may tao.
Kita mo? Kita ko. Oo, nakita ko. Parang meron din dito eh. Second floor. Tangin na, doon pa pala yung key. Malayo yung motor mo. Oh, yeah. Be advised, Wala your na. teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Ayun na, may mabul sa'yo. Mabilisan ka lang. Oo, wala ko. Wala kang dadahanan dyan, wala kang dadahanan. Ayun! Nice! Uy! Uy! Truck Toms na ako, mas matibay konti. Uy, sniper ko! Sniper! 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 Sa bahay. Ay, nakamper na! Oh, gondola na, gondola na. Kahit saan ah. Yan ka na lang. Sa baba, oh. Anong paraiso? Paraiso. Paraiso ni Adan. May akyatan dito, kaya. Kaya tayo. 54 minutes. Paglalaroan ko lang. You like? Uy, Bongli! Thank you. Mamaya tayo. Uy! Tangin na. Failures are proper. The real man. Rocket launcher. Nabol ka. Mga camper to. Oh? Yan. Wala. Aking camper. Kills. Ha? 1 kill, 1 kill, 0 kills. Dalawang 0 kills, 1 kill. Tayo na game. Ang lupit nila mag-camp. Kahit saan eh, may ano eh. Sana all may nagka-camp. O pwesto na. Sila ay nag-suicide. Why gonna be so rude? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
practice. Time for the real thing. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get Tara. Wala talaga. Sama-sama lang tayo. Para mapunta natin ang Dalawa. hostile dropping into the area. Alright, lads, let's get it done. Puta, basag na to. Oh. That's your hostile. Your teammates are sending you deploy. Uy! Tangina. What the fuck? They're after you. Siya na naman. Ina. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Fight's on. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheering. And if you find something May knock pa din. Don't cry, sabi ni... sabi ni... Idol Carlisle. Sana fight all. kicking off. Get ready to fight. Sana all don't cry. tao pa dito. Ano? Ano? Advised, your teammates got their ass kicked. They're RTB at this time. Win here and you return to the front line. You lose your fight, soldier. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Laban. Where are you? Halo ako. Go ahead and take the fight. Not over yet. Your team can still buy your release. Nanalo sa gulag. Tanginan, hindi ako makakalabas. Oh, team wipe. Siya. Ayop kayo. Pwede pa tayo. Uy. Tangin na. Dalawa. Tuloy yung gusto. Sayang. Happy birthday
What? The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Tara, last game, last game. Tara. Never mind. Movement! Cancel that. Moving here. Lang. Para kay Makoy. Birthday. Happy birthday. Tapos na. Birthday. Last 12 na. Pasado na ba? Tapos 12 pasado na. Cover naman tayo. Belated. Happy birthday. Thank you. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Alright. Pili ka. Birthday boy. Birthday boy. Oh, dito. Last game. Rally on that vehicle. Scavenger contract located. Battle Royale. I'll take it. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Layo na. May papunta din. Wala tayo lang. Meron. Ito, ayun o. Ang dami dyan o. Looping. Nice cut. Eliminate all targets in the AO. Supply box is armed. Secure the package. Ito, barilo. SMG here. That's- Sniper rifle here. Next objective located.
Enemy UAV overhead. Yung na sila. BB. Buy station identified. Mag-EB sila. Hmm. Wala, meron sa akin, meron sa akin. Boosting contact. Doon ko isa. Uy, Teammate has entered Red ano, center. ubos yung plates ko. deployment. Dito, dalawa sa akin. Ano siya? Nice. Patay ko din isa. Dalawa na patay ko. Meron pa dito to sa harap ko. Saglit lang tayo. Asan na, asan na, asan na. Dito, Lods. Ayan. Down, white. Nice, nice, nice. Nice. Patay, patay. Ato ko. Ano akong pangkain? May satchel dito. Kung sino gusto. Your teammate is redeployed. Stand by. Scamper services. Load out. Andun na pala siya, ano. Gana yung ano ah. Sige, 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 Lods, sige, Lods. Sige, sige. Ay, putang ina, gulat ko ako sa'yo. Nabaka na lang, ano. Next objective located. Enemy team is tracking your position. Why me again, bro? Loadout drop headed your way. May ammunition ba? Contract complete. All supply located. Tara, ito. Gas is moving. Ammunition. Ammunition sa UAV, oh. Ayun na sila, oh. Lods, oh. Ano yan ah? Nasaan yung satchel? Dito pala. Moving here. Mga bahay na yun. Pa-disable na. Ano ang bahala? May ammunition box doon. Nakakuha na ako, tal. Mga bala pa doon tol. Oh. Sige lang. Ayun, okay. Mid caliber here. Pero sa trick or threat. Repositioning. Cancel that. Corporate. Supply run contract. Happy Halloween. Trick or threat. Wala yung satchel. Andyan. Wala. Kinuha ng sino? Si Green kanina. Layo. May tumubo na dito. Nakalaman. Kita nyo to? Sa loob ng ano nito. Sa sobrang luma. Ito to no. Target. Repositioning. Umalik. Down. Pushing ako, pushing ako. Enemy. Allied Sila yung cluster kan, yung strike bounty ko, inbound. sila yung bounty ko. Friendly UAV overhead. Mag-isa? Ghosted. Meron pa, meron pa. Ghosted. Ghosted, Ano ulit? ghosted. Ah, saan Down kaya siya. yun? Ayan, Ito. basag yan. Pushing ako. Ayaw nila mag-push, ako magpupush. Down siya dito. Taas. Taas dito. Mark. Disregard that. Meron pa sa truck. Enemy lost track of you. Down yan, down yan.
Nice. Nice. Meron pa iba. Nap, Meron nap, pa? nap, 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 nap. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Nice. Enemy UAV overhead. Nasa taas, nasa taas. Dito? Moving. Sa second floor, second floor. Stand. Marking way. Puta, yun na. Dalawa. Basag isa. Enemy soldier in Hindi na sila sa taas, oh. Ayan, oh. May pa-drop pa. May pa-drop pa. Plating up. Tuloy mo na. Dito pa, may tumas. Nabulaw na siya, nabulaw na siya. Nice. Meron pa. Tangina, uspan dyan na. Pwede nating i-get Naka-comment pa kayo. Sige. Oo. Ayun na, bababa. Hindi ko makita. Patay na yan, patay na yan. Patay na yan. Relocating the safe zone. Patay ka diya. Wala kompleto yung pera. May plate pa akong dalawa dito. There's some armor. Yung pangkain kong plato eh. May chopper oh, yung king. Ay, king pala yun. Dalawa. Chopper yan. Enemy helo. Sa kanila siguro yan. Kuha. Meron na. Uy! Down. Nice. Meron pa sa taas. Ay! Sa taas? Bumaba. Puta, ito na. Putang ina mo. Punta pa sa taas. Basag-basag na din yung tal. Basag-basag na din yan. Basag-basag na. Punta sa taas eh. Redeploy. Nagkakamp mga hayop eh. Yung na ibang buwan dyan. Lalabas yung mga ito. Ha? Dalawa lang yan tal. Dalawa lang yan. Lalabas yung mga yun. O yung ano ko eh, yung loadout na nakuha ko eh. PK, ano? PKM? Oh, PKM. Sila. Pubos dalawa din. takbo na ako. Gusto mo yan din mo. Pubos mo yung dalawa. Enemy UAV overhead. Bitch. Teammate has been cleared. Dito pa sila. Tang ina mo. Babalik ka tal. Babalik ka. Nice. Team wipe! Puta, isa lang pala, no? Ikaw pala si Inson. Insan! Puta na, naka-RPG pa eh. Tinan mo yung gamit ko, RPG. Tapos PKM. Kaya nga eh. Para kang magbabakal yan. Oo, ayan o. Pang mabilis ang takbuhan to. Oh, i-slide pa eh, no? Double slide. Low. Bakit na niya nag-critical? Tal, panak nga kami. Scab tal. Gabinder? Hmm. Kailangan
Dito. Hospice. Scavenger Yeah. contract located. Hindi lang, hindi pa looted dito. Try namin makabuhay ng isa. May truck parating. Ay, sasakyan. Eh, may basuka ka. RPG. RPG mo na. Mabog. Asa na sila? Wala na, umiwas. Sige, gatekeep tayo na yan, pal. Ano na nun? Nice one! Nice one! Meron pa. Nice one. May self-revive siya. Nice one. Tama-tama pala yung basuka eh, no? Ay, yung RPG ko yun. Kaya nga eh. Wala ng bala, oh. Tara, tal. Dapat pala advance pa. Dalawa. Taking the wheel. Uy, pera dito. Ay, pwede pa naman bumili tayo, no? Ay, pwede tayong makabuhay, tal. Oo. Pwede na. Meron buy station dito eh. Ito. Ito pera. Ah. Ay, sumakay! Stukin ang Ay, stukin ang Putang ina. Sige tayo, may self-revive ako. Gas inbound. Putang ina. Ay, Ito. Pababa ka? Throwing grenade. You fucking camper, motherfucking camper. Yan lang, hindi na. This is the Gulag. Di valid to, di valid. Deploy. Anong camper to? Wait your turn, mate. hihintay sa ano, by stage. Binabuhay ni Daily. Ba't na nakabuhay yun? Hindi na nga lang. Sumakay pa kasi ako sa sumakay sa ano nung pagkuha ko ng ano ng pera. Sumakay sa sasakyan na po dyan. Yun, puta. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Worse for wear. You're heading back. Patay. If your team has the cash, they can pay for your release. Okay naman. Eh, may isang scab pa naman ito. Kunin mo na lahat yan eh. May isang scab pa dito. Okay na. Try kong kunin yung isang scab dito mamaya. May tao dito, tol, ah. Waypoint. Yan na ng sapo. Ano ba, tol? Yan. Yun siya rin. Try kong kunin yung scab tol. Makabigyan Uy, thank you, thank you. Ito, pera. Ito, Pera kayo. punta ko dyan. Armor dun dito. Meron, Sana walang meron pupuntang pa ano. dito, ay. Enemy UAV overhead. Supply box identified. Ayun. Marking location now. May back pa dito. Hindi pa looted. Sa taas pala. Magbibis ka pa, Daily, ah. May pera na, may armor pa. May pa-armor Buhay pa. lang si kuya. Kaya nga.
Hintayin ko na lang si ano. O mayroon pang isa. Last na ba to? Hindi, kumuulit ako ng isa pa. Pwede nyo na. Oink. Low mo ka dun ah. Oink. Parang mayroon dito. Saan? Nagadaanan ko na itong iskap para pagkakas. Parang lang ah. Parang may Meron footsteps sa ah. akin, meron sa akin, meron sa akin. Meron kay Santino. Meron sa akin, sa taas ka. Sa taas ka. Next objective located. Wipe. Nice. Got gas inbound. Safe zone relocated. Dalawang, Hayop ka. dalawang LMG na naman yung gamit ko. Armor tala. Sige, tol. Pwede tayo mag-loadout oh. Pwede tayo mag-loadout oh. Ano to tayo? Dropping money. Uy. Nag-i-snipe. Dito lang sa malapit sa atin. Incoming. Ito. Sa taas ng building. Saan ko ilalaglag? Ina. Ilaglag ko na dyan sa taas. Loadout drop headed your way. Nasa taas. Heading there now. Mag-ghost na ako. Nawala. Ammunition loads. Wala kayo. Valid yan, di valid. Got gas moving in. Tapusin ka na yung scavenger. Ito. Ano nangyari? Nadisi ka? Sino? DC Santino. Pwede easy. Oh shit. Counted. Uy. Ayan so. Fragmentum. Ayan. Bibili natin sa ano. Pili natin Santino. Laban dito. Movement. Bili ako selfie. May selfie. Sige, sige. Selfie na kayo tol. Tara na. Selfie tayo. Ano ba to? 3D o ano? 3D. Dollars. Oh, pero. See? Ba't ka na DC ka? Yun o. Recon no? Recon. I need a most wanted contract. So tayo magkakamp. Tumukunin ko yung recon. Dito muna. Moving here. Go. Ikaw na. Hindi na. Balit na yung circle eh. Sige dito. Gusto nyo dito? Coordinates marked. Pwede rin. Ba? Wait lang, sige na. Tingnan natin yung video. Uy. Ayaya mo na. May kalaban sila. Safe zone. Oo. Huwag na tayo magpaano. Huli pa nga. Allied cluster strike inbound. Butas-butas na nga building to eh. Walang taguan. Dito na lang tayo sa ano. Ito, may tao dito. Uy! Sa likod, sa likod. 1-1. Kali ako. Oh shit. Alikuran tayo. Doon yung isa. Yan po tol. Go. Dito, sa container. Still active in the AO. Saan? Doon dalawa. Isa pa. Effective shot. Nagsumbong. Line up tol. Pero ba sa akin? Oh shit. Dito sa akin tol. Sige, tol. Baralin mo para makaselfie ako.
Down. Royan ka na. Shut up, bitch. May sa akin dito tol. Baka na sa akin. Tol. Anyone need a gas Okay. mask? Saan na? Shuttle dun tol, may ano, gas mask. Makabili tayo tol, makabili tayo. Pag safe lang. Kasi baka may kalaban dito eh. No rush. Hintayin nyo na lang yung circle siguro. Uy, kaliwa niya. Harap ko, meron. Nice one. Nice, makoy. Yeah. You're not that. Yeah. Tol. Puta. Kaliwa. Uy. Lang. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Pangan tayo dun. Marking Ay, weight. nasan si Daily? Di valid yun, di valid. Last game na yan? Ha? Last game na yan? Ito si Daily. Di pa. Papasok pala si... Pasok tayo kay Daily. Uy. Wala ka? Oo. Ha? Uy. Lipat siya ano? Lipat. Yun. Diba? Wala ako tol. Sa Santino. Nag-recon. Okay. Nag-recon na yata. Papi mo niya nyo eh. Sayang mo, may 2 XP pa pala to eh. Ito ako ya. Hangin na. Kahit mag 30 days lang ako dito eh. Oo. Ayun o. Ginagago na ako ng Warzone eh. Aimbot? Oo. Hangin na pag ako talaga napikon, hangin na bibiling ko to. Bilhin mo na. Yan. Hayop to eh. Kahit ko oh, $4 lang oh. Uy. Nasa PlayStation yan. Ayun na. Sabi mo kung mag-report tayo. Ginagago ng Warzone yan. Ano. Hangin na pag alam ng Ha? dinidisi ako men, bigla akong dinidisi, dev error. Buti Ako sana lang kung fatal error lang eh, kaso dev error eh. Nagde-devero din ako noon nung ano, di ko alam kung anong season yun eh. Yung puro devero ako. Ano yata eh. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy dropping into the AO. Aming langaw dito sa basura oh.
dito. Load out. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Ayos yun ah, yung video ni Makoy na Mark the drop point sinara. You'll lead them in. Sarap May- bumili ng engine owning tol. Proceed to the safe zone. Engine room. 5 things located. Umiinom ng sariling katas eh. Ready up? Next recon contract. Recon contract. On it. Makakabili na kaya. Copy recon contract. Engine room. Ayang yung huli kanina, ano? Oo nga eh. Gate kick kami. Baday ng hype ng war. Yun na. Secure that position. Be Dalawa advised, agad. there's an enemy team hunting you. Enemy helo! Your primary objective is to kill them all. Sila yan. Moving! Tatlo na. Sila yan. Basag. May threat kay si Makoy. Push na ako. Dito lang sila. Tapos ito. Wala ako dito. Dito sa akin. Nasaan? Hindi ko mapin. Sa harapan ko lang. Nice. Nice, thank you. Tabla ko na bala to na. Meron pa. Someone's gone through here. Sana. Ang ina mo. Bitch. Meron pa. Asan na? Ubusan ako bala. Wala. Wala na oh. Ako Ito dito. rito. Copy. Lighting, Papunta lighting. na ako dyan. Dito. Down yung isa. Revive yung isa. Wala. Basag na yan. Nice. Meron pa. Meron pa tumakbo dito. Putang ina mo. Hayop. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them Ay, na-stuck ako. Kapatay niyo. Be advised, your Meron pa isa. there are teams. Down. Nice. Target down! Ayun pa, baba. Dito, Jar. Reloading. Reload. Reload. Kaya reload. Wala kang bala. Sunloads. Andito sabay na to. Ito. Coordinates marked. Pwede na. Ito. Gas is inbound. Wala si Gago. Buhayan ko lang siya na. Ay, wala palang buy station dito. Lalats. Dito lang siya. Aid station marked. Moving here. Aid station marked. Cancel that. Tala ako sa buy station. Saglit. Wala na yun, di ba? Yan na siguro yung sumakay. Your teammate got You their suck, motherfucker. They're RTB at this time. Yara ito.
May pera pa dito eh sa bunker. Alam niyo yung code? Hindi ganun. Contract failed. Stand down. Body armor May here. code na ba? Alam ko, tol. Dati. May barrel dito sa taas. Let's... I need that. Anong loro dito? Sniper Head down. rifle here. loot natin to. Movement! Moving. Tara. Kalaban dyan sa tabi natin. Sa loadout. Yan doon ang loadout. Lipat na tayo. Wala pa yung pera natin. Load. Armor here. First wave ba to? Tol. First wave yun. Tara. The car. Meron dito. There's a vehicle. Buy station identified. Ingat kayo, nandyan yung usok ka. Water cache here. Salamat. Lamat. Tara. Malamat. There's a recon contract. Kunin ko na yun, tol. Out of my way. I'll drive. Objective update. Secure that position. Looted dito. Ano? Yung orange box ko. Load. May naglo-loadout sa tabi natin Tara, load out tayo. Marking armor. Body armor here. Dito to. Buy station identified. May armor box dito. Sa Dino. Ayun. Ito yung pang load. Friendly loadout drop on the way. Uy. Ito pa, pera ah. Mark the care package. Pera ah. Loadout There na. now. Ano ka lang loadout? Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy UAV overhead. Sarap. Re-recta. Ay, ayaw ko mag-rectagos eh. Re-rectagos na ako. Bakit? Yan. Hindi alam po saan pupunta. Ano? Ayun na. Tara, load out tayo. Pang ghost. Nalilito. Mission box ako ba? Pera. Ay, tadaral lang. Mark some gear. Da. Uy. Friendly loadout drop on Body the armor way. here. Armor here. Rocky system deployed. Nako. Nawala yung bala. Oh shit. Bakit? Bale, bilhin na lang tayo. Makakapagpito naman. Mid caliber here.
Kahit kon lang tol, kahit sniper lang kung meron kayo. Okay na ako dun. Lods. Meron ako. UAV overhead. Large caliber here. Ammunition Okay na box to, ako. okay na to. Naran. Ay, ano pala? Armor box. Naka-sniper ba kayo? Ah, hindi. Iwan ko na yung ano, bala ko. Oh, sniper ako. Sige. Kung gusto niyo, pili tayo ng ammunition. Contract complete. Recon intel secure. Pwede. Goods na. Ano pala yung Goods. Helping. Enemy cluster Uy. strike incoming. Ayun. Take cover. galing sa building. Nasa building. Oo. Okay na. Basag yan. Nakalods. Dito ako pala. Papatay na natin mga Nag-gatekeepan tayo ha. Kainin niyo sa Strike loob mo. inbound. Dito mo tol. May armor box ako. Yung sabihin nyo kung kailangan nyo. Lods. Ako rin, narin dead. Dito sa ano? Ah. Doon ako ngayon. Bumagsa na sila. Asan na sila tal? Sa harapan lang ng building ito. Dito. Copy. Matakbo na siguro sila, sir. Sabay tayo. Sabay. Ano? Tinangga pa ako po siya. Uy, tangin na naman. Bibili yung mga yan. Second wave ko na. Oh, bida ko. Na-flash ko na. Kung nga rin. Santino pataas. Report na ato. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Target down. Parang malis ng bilog. Their ass. Stand by for redeployment. Yan, explode. Bus station to na ba? Ipalutik. Gas station. Does anyone need this? Ay, hindi na pa. this? Disregard blast. Ang scavenger. Nagulag na ako na. Lane's been cleared for redeployment. Ay, nakalabas pala siya eh. Does anyone need this? Disregard Nagulag na pala ako. Binigyan ko na ako. Does anyone need this? Ito, may scavenger pala dito. Copy. Meron dito. Dito na ako sa loob. Supply box. Sige tal. Next objective located. Layo pa ako. Enemy UAV overhead. Uy. Isang ay nang yan. Meron dyan. Dito, sa orange. Nag-i-snipe sila sa rooftop. Isang rooftop tal.
Sa orange pin. Na-pin ko ba? Ayun ko lang. Tama yung pin ko. Dito. Ito lang. Ayaw lumit. Hindi sa orange pin. Dito. Yan. Bubuhay ito. Sniper sa rooftop nun. Sa orange. Ayun o. Baba. Vendor marked. Dito lang sila. Buy station located. Meron. Nice. Woo! Wala ko, di ka susunod. Ito lang. Baba mo. Saan? Yan. Down isa. Saan ba yung station dito? Sa Ayun, parking meron pa yata. dito. Sa loob Ito yata. na, ito lang. Parking. Yan. Pasok ka doon. Oh my god! You shit, motherfucker. Di pa namatay si Gago. Aid station marked. Sa loob ng Wala, parking dito yan. tayo. Di naabot yan. Station marked. Disregard that. Aid station marked. Aid station marked. Tayo ko Disregard lumabas that. yung naka-roast dito eh. Kunin mo na kuya bago pa matakpan yan ng kwan. Bilog. Ay, ng usok. Bilog tuloy. Buhay ka pa na ito. Yun na. Yan o. Ay, nasa harapan na siya. Ayos lang. Putay na. Patay din si Gago. Patay siya, guys. Laban din siya eh. Renakit launcher siya eh. May kalaban. Kaya nga. Tayo na. Chicken baby ah. Chicken dinner. I tango? I tango. Are you rude, mother? Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy soldier incoming.
Mark a drop point for your team. You're leading. Ping kaya ton, ping kaya. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ping, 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 ping. Is anyone near this? Napindot ko. Legal gaming kayo. Napindot Aray, ko. kung gaming muna tayo. Sige lang. Move to the next area and secure the perimeter. All right, Don't worry let's pa, get no? it done. Pindot ko. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ako. Be advised, there's an enemy Ayan. team hunting you. May nag-drop sa akin. Sa akin din. Where are you? Nice. Patay. Nice. Ay. Nice. Uy. Saan na? Dito, to. Enemy UAV overhead. Saan ko din isa? Tay. Meron dyan sa loob. Oh, sa labas. Nasa labas. Ayun. Teammate has entered the gulag. Nabula Survive ako. earns them redeployment. Nasa taas lang siya. Ano? Hindi ko makita. Ito, andito. Moving there. Ayun. Shit. Mark the hostile. Uy, putang ina, andito. Tol, andito. Second floor? Ito. Nice. Nice. Enemy UAV overhead. Kakainin mo kay Santino. Ay, meron pa. Ayun na. Putang ina, pwede na sa Dalawa. Dalawa yung ano, nasa ano. Patay na din ako. Teammates down. Returning to base. Tatago ko lang dito yung pera. Time for a bit of argy-bargy. Right, you're next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Sige, mamaya ako. Lalas. Sort them out or capture the objective. What? They're RTB at this time. You've got your arm. Ay, Tangina, patay. layo naman ng game niya eh. Ano kaya yun? Your team can still buy you back if they have the cash. Sobrang layo ng aim niya, hayop. Yung talaga, bubuli ka na ng engine mo. Walang pipa. Sa 9,000 kanina, ha? Kaya nga eh. Pag-load out tuloy sila. ID to most wanted contract. Ayun, box pa yun.
Umuwi ka na ng mga 12. Nakamit. May tata si Dave. Hmm. Yung 2 tol. Target area Tatawa. marked. You're cleared hot. Inbound. Yung bahay sa dinaanan mo kanina, tol, meron ba? Dito. May red box ako nakita kanina dyan. Bahay para sa. Oh, diba? Uy, Ay, sasakyan. na. Ay, hindi. Takot din. Kuha din ako ng tingin. Ako kukunin nga yun eh. Sa unahan na. Kala ko red box yun. Kala ko lang pala. Alam mo lang meron. Kalaswa mo ng bato yun, oh. Sasakyan. Buy station identified. Kalaswa na lang. May Anong kwentang box? Excuse me po. Nagbabalik ka. Dun sa pagkura. Sana naman pang nagbabagang balita. Isang sasakyan tumawag po at pumutok. Ang sasakyan, tumawag. Sabay sumabog. Yung pumutok ano. Excuse me po. Ayun yung... Pinabaril ka. Yan ata yung narinig kong red box, tol. Sabay ganun. Layo, no? Sabay ganun na, no? Layo. Oh, yeah. Daily flight lang malakas. Uy! Sige. Akala ko na-DC. Akala ko na-DC. Don't be like that, okay? Isker my heart, yun, eh. Nakatrauma kasi yun. Isker my heart. Don't be pausing the game. dalawang boxes. Don't be pausing the game like that. Ito, boxes, bro. Parang na-DC kanina eh. Kaya nga, eh. Ayun na. Uy! Don't be like that, bro. Don't do that. Don't shoot my teammate, you know? Because she's not a bad person, you know? Bit water. Pangyaw yun. Tal, babalikan namin nga, tal. Nandiyan ang balik-balik that shit. Pwede yata tayong bumuhay ng ano. Ay, hindi pala pwede. 18. Where that guy came from, bro. Lumampas pa ako. Pucha. Lamampas Ito na. pa. Here comes the bride. Here comes this. Ito yung pera tol. Lods. May banner lang pera ko eh. Lang yun. Gas is inbound. Here it comes. I'll drive. Rocky systems deployed. Herder ka. Banger.
May tao pala Oh my dito. What's that, my friend? May tao dyan? Meron sa akin. Ay, si parang Rolly pala to eh. Ayun, Rolly. May tao sa loadout? Meron kayo. Ano daw yun? Yung kayo nakakuha. Meron dun sa may... Kung saan ako namatay. Copy. Scavenger contract located. Nag-legalize ka ba? Sige lang kayo. Sana walang tao. Uy. Where the fuck are they? Unang bagsak, pistol kagad. Sa unang kagat. Tinawag. Pistol Pangina, lahat. apat. Wow. Apat. Nakita nila ako. Scavenger contract located. I'll see. My God. What is the herb, ha? They're shooting my shit, you know? Oh yeah. Oh yeah. Oh, pumasok. Putang ina, nakala ko hindi. Reply. Don't be like that. Don't cry. Like that. Don't cry. Oh yeah. Medical supplies Kaya Kaya nga ang pera dun. Kaya ang pera bibili sila. spotted some cash. Spotted some kush. Spotted some kush. Uy, may bumili. Nag-recon. I got the wheel. Shit. Bili rin. Buy Nag-recon, station nag-recon. identified. May nag... ay, hindi, meron hindi. nga. Nag-gun. Flashbang yata yun ah. Nag-flashbang. Or nag-stun. Flashbang, stun. Oh yeah. Thank you later. Oh yeah. Thank you so much. Salamat ulit, Idol Lodi. Salamat, Daily Idol Blight. Daily. Get to the new safe zone. Tsaka talang tunay naman lalaro. Daily flight lang malakas. Nakantunay na. Ayan o. Objectives updated. Move to the next location. I'll drive. Sakang tunay na pistolero. You're the inspiration. Di ba Jakalera to? Where? Nangyari. Where? Uy. Superstore. Itaas. Ah, sila na yun. Tangin Naman na. akong baril. Lagi na lang ganun, hayop. Palitan lang ano. Objectives updated. Move to the next location. Bumaba. Sila tayo nag-UAV. Ayun sila. Pistolero. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Ang ko na tong bounty. Buy station identified. Buy station identified. Losing ground. Para may idea tayo kung nasaan sila. Saan na ba yun? Pumasok pa sa akin. Bounty Uy. target identified. Ay, nasabi ko na nga ba, meron. I knew it. Daily. Busy yata sa Tinglag, daily. tinglag. Daily. Pangatlong patay ko na to ha.
ko nga din eh. Mata, meron din sa akin. Ayun po. Heading there now. Vehicle here. Armor here. Sabi ng daily Baso, flight bro, eh. aga. Kanina ko pa kayo binubuhay. Call for fire. Allied Target cluster mark. strike. Meron din sa akin. Meron dyan sa may ano. Dyan. Dyan ako. May isa kanina. Patay ka na kay Daily. Asan na? Asan? Yes, yeah. Oh, Nagkatalubong ang truck. oh. Yung pa talaga pumunta yung truck ano. Dito ko na lang gumawa ito, lo. I'm O kaya back dito. also. Na-detect ka siguro. Dito na lang. You suck, motherfucker. Parang rolling na naman, no? Parang rolling. Uy, buhay na naman ako. Wow! Wow! It's a miracle. Pera. Tara. Sabay na Tangina, rin siya. meron. Pababa. Saan ba dapat ka safe ano? Train Loads? station. Vehicle marked at the wheel. Movement. Ano, hindi Saan safe ba tayo? doon? Saan ba tayo? Hindi safe kayo no? Daily flight. Flight to cancel that. May tropa dyan. Ah, wala na. Tangina, yun na, oh. Binabaril na. Beng. Na. Beng. Sorry loads. Tek. Si Makoy na next pag ano. Ilang beses na ako namatay. Beng. Natin. Nasa roof, tol. Nasa roof. Wala tal. Hindi ko nakita. Ayun. May pambuhan ba rin, tol? Oo. Beng. Wala na ba nagpatayan dito? At para mautang ko din naman yung baril niya. Dalawa yan. Safe. Dalawa nga eh. Wala yung sumunod sa taas. Tangina. Oh, yes. Tara, game ko. Din. 5 beses ako namatay dun ha. Kaya pati nga ako din eh. Saglit, bibili lang ako ng cheat. Tangina, ayoko na. Yo. Alin ba yung bibiling ko dito kuya? Yung 3 days, 30 days, or 90 days na para pang matagalan. 90 days? Okay, 39.9 to eh. Okay lang yan. 39.99. So, per case. Baka tumaas yung KD mo niya, putik na. Tangina, ayoko. So, okay Kevin Durant. natin. Mas okay na yung ganito kaysa yung mananalo ka sa daya eh. 1-0 yung Brooklyn ngayon. No? Kung ba nang tangin ang lakas ng lineup niya, hayop. Kaya nga eh. Tamo, ganyan din nangyari dun sa Clippers. Sa sweep yan. Nakala Brooklyn oh. Dapat Clippers aka Brooklyn din. Bukas, Dallas sa Clippers. Dallas pa. Game 7. Magandang panoorin. Lakers bukas eh. Lakers. Wala na. Laglag. Sugat siya, no? Ano lang siya sa Sino? Brooklyn. Fishing na ngayon ng Lakers. Kahit gabi.
for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm up's done. Time to kick this off. Ito na. $20 kills tayo. That's pretty good. Total. 20 kills daw. 20 kills. Reddit kills. Royale. 20 kills total. Alright, soldier. Mark a drop point. Basic. Gas is closing on your position. Suggest you get Papalit naman ng pangalan, basic na. Tal, papalitan ng pangalan, basic. Oh. Scavenge up from here. Meron. Ay, tama. Di. Tuloy tayo. Tuloy. Meron man o wala. Meron o wala. Tuloy. Oh. Wala pa ba dito? Saan na kayo? Pakapit tayo. Uy. Uy. Ako lang Tuloy. to, ako lang to, ako lang to. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Ako lang to. Ako lang to, ako lang to. Uy, uy. Uy. Armor box ah. Armor muna kayo dyan. Load out. Armor. May taa, may taa. Yan yung taa. Heli. Tao. At ako'y nakabili na ako ng pantol ng aimbot. Yun. Tao ba yan? Ilang ano tayo? Ilang win? Tangay na, kahit benting win pa eh. Tara. Back to back. Ah. Lumamate ka. Ate ah. Sabi ko tal lang yun na kahit talo tayo palagi basta hindi lang nag-cheat eh. Walang kwenta yung pagkapanalo mo pag nag-cheat ka. Yes, that's right. Hindi masaya. Hindi masaya. Kahit tumatama na yung updated. Move to the next location. yung gayuma sa akin. Gay. Yung sumpa. Todo tayo. Ay gayuma. Tumatama lang yung sumpa. Gayu. Matama na ang sumpa. Oh, pera ah. Eto, andito. 7K yan. Jackpot. Cash here. Ay kalaban. Ang ina mo ha. Dito. Patay ka siya. Meron pa sa tatlo yan, tatlo. Saan? Patay ka siya. Mark. Pasan? Ano yung pera? Isa lang Okay yun. na, nakabalik na doon. Heading there now. Okay. Para loadot na tayo. Allied cluster strike inbound. Ayun na, diba? O, diba? Nakawalhak na ako, tol. Ayun na, mag-focus na Nice. ako. Tara na. Ah, go. load out. Friendly loadout drop on the way. Okay. Okay. May wall hack. Where the fuck is he? Baka dyan.
Patay ba rin yan? Mahin dyan. Where the fuck is he? Salamat. Upo muna ako ah. Dito na sa likod. Utang. Oh, tangin. Sana, sana. Isa, Down isa. Patay isa. The Gulag. Deploy. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find feel free to give Putang ina mo. sabi ko, takbo ako para mag-plate up eh. Nandun din sa likod ng pucha. Basta isa. Get to the safe zone. Nasa kotse ko. Kotse. You're up next, mate. Get ready. Undetected yung ano ah. Ako yung hindi na rin ako eh. Listen up, Ay, babalik ka soldier. dun sa We're loadout, here ah. and you return to the front line. But if you lose, you're gone. Sort out or capture the objective. Babalik ako. I shall return. Oh, what? I will return. Ando pala yun. Pinatanin niya sa atin. Ando. Teammate redeploying to the AO. Nice. Mark the care package. Babalik Loadout? ako sa loadout. Babalik ako sa loadout. Rally on Balik that sa loob. Andito na. Yan na, nakabila. Dalawa. copy scavenger contract. Ayun siya. Tangina? Ando pa rin sila. Ano? You still suck, motherfucker. You motherfucker. Father, father. Buy station identified. Kabili sila. Dalawa. Pagsasagasaan mo na eh. Ammunition ba? May nag-loadout dito. Kaya ang pair. Ang Ingat lang. Pabili ka ng UAV. Salamat. Nabuhay na naman ako. Swerte ko naman talaga. Siyempre. LC-10. May barrel dito. Assault rifle here. Binabaril ako. Objective located. Ano yun? Ha? Ito ba yan? Gugulat mo naman ako eh. Kala ko totoo na. It's just me. Primary You're looking for. supply box inbound. Ano daw? See in Gusto your kong bala yung eyes. mga hype na yun. Itumba na yun. Right? Ano yan? I wanna make them suffer. Loadout drop headed your way. Mark them here. Mag-snap ulit ako. Gusto nyo bang balikan tol? Tara. Pwede. Sa pera. Nakabang. Extra pera. May UAV ako. Tol, gamitin niyo ito sa sakyan. Drop headed your way. Never mind. Balikan natin no. Ayun. Kung bumawi eh. Dito na sila. Pera doon dalawa. Iniwang ko yung pera dun eh. Gas is moving in. New safe zone located. Sometimes I find a ghost like you. Oh, I got nothing.
Ay, Wala pala akong armor. tulad sa. May armor ako. Kahit Dito, ang dami ako. isa lang. Ito. Ito. Mga ano yan? Okay na, full na, kunin nyo na yun. Ano nga? Ito lang sa. Scavenger contract located. Inikap ko yung ano, Ang yung daming nilaglag eh. natira. Talaga namang love na love nyo ako yan ha. Ay, syempre. Basta bumubuhat kailangan buhay. Sana all. Tas laging patay tol. Pang support lang kami. Pang support. Pang support. Ano? San. Movement! Moving here. Disregard that. Copy. Lang ako sa likod ha. Isa dito. Ito na. Meron na dito. Ito. Hit. Down. Yan na ma. Yan na. Patay. Nice. Meron pa isa. Andito. Dito rin meron. Ito si baby boy. Baby boy. Ito rin. Are you still there? Moving. Asan? Disregard that. Ito. Movement! Taras na. Yun ah. Chopper. Si Rambo. Yun ah. Taras na pala. Sag. Sige. Be advised, friendly precision Good call yan ha. Ay. Movement! Relocating. Labas. Gilid mo. Sana. Dito. Meron sa likod ulit. Labas sila. Meron ulit sa likod. Waypoint Nine. marked. Low caliber round. Ito. Meron dito. Ito. Saan dito sa may entrance. Down isa. Basag yan. Down isa. Down ko din siya. Bitch. Don't you dare to kill my teammates. Saan na? Sa loob. Ay, ako na naman natira. Alam na di. Why? Isa na lang ito. Why you doing this to me? Rose. Nagkakamp lang yung galog. Uy. Yun. Hindi ko makita. Need medical. That's good shit. Push na. Dalawa. Alam. What? Tangin hindi pumutok yung baril. Failure to profit. Oh, hindi pumutok yung baril. Ay, wow. Tangin, nakata. Ang klaseng warzone na to. Maraming bag. Gucci. Louis Vuitton. Baril mo? Oo. Tangin na Peggy na naman. China yun eh. Inang yan.
China oil. Hindi ako makapatay. Papalit mo muna ako ng gun. Nakakarami na yung enemy. Eminem. Emini. Eminem. Eminem. Hold it to deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Remember. Ping lethal. Battle Royale. Right, soldier. Recon Mark a contract drop ready. point. Moving. Avoid the gap. Right. Get to the Ping safe tara. Hangin ang dami. Dami nga. Nahulog pa ako eh. Enemy UAV overhead. Tangina, patay ka isa. Patay ko lang isa. Patay ko lang isa. Patay ko lang isa. Help me please. Baba. Ragsak Help me ka, please. Lods. Dito ako sa baba mo. I'll catch you. Nice. Ay. Buti nahulog ako eh. Di bali na. Kaya may tumatakbo doon, no? Kakulay. Kuha tayo ng baril natin. Sa kanila. Nakaisa naman ako sa kanila. Very nice. Very nice, very nice. Nice. I like. Nakaisa ako sa kanila. Parang si Chris Aquino, no? Nakaisa ako sa kanila. Enggak, di ba tala? Pwede. Ang hina niya. Marksman here. Ang hina. Napatay ko siya. Ay, nako po. Pwede. Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Ako, die. Diyos ko.
Pang loadout. Uy, may nagbukas na. Tapak. Kapag dumadaan dito eh. Check ko to. Ay, gitnang-gitna yung kwan, di ba, Tal? Okay, Yung... Umakyat na kayo dyan sa kan. Umakyat na kayo dyan sa kan, Tal. Ako nang bahala. Sa tower. I got you all. I got you all. Yun, parang Pokemon yun eh. Sige, ako nang bahala, kuya. May kukunin ako. Alam ko na yung kukunin mo. Uy, meron na dito. King King. I got There's you, one over babe. here. Oh my god. Oh, I knew it. I knew it. Andito na siya. Girl. Enemy UAV overhead. Andiyan na kayo sa tower no, Tal? Oo. May sasakyan papunta dito. Gas one closing in. Yariin nyo na pag pumunta pa dyan. By station. Ay, hindi. Your teammate has been designated as a high-value target. Uy! Andiyan na ba? Laban yung Saan? Dito, dito. Waypoint marked. Nagkulang ang puta. tulad yung natalo. Eh, pwede nang bumili sa atin yung isa ng loadout, to. Bili. Kaya naman. Ay, pinagbabaril ako. Ano ba yan? Nasaan na sila? Ito, sa pera, oh. Nakaking ako. Okay na. Para. Saan kayo? Saan ba yung buy station? Oo, kalaban. Hostile. Oh, dito na! Bilis naman. Saan? Asan? Nakuha ko ng pera. Nasa baba na mismo sa ano? Ang tower. Sa baba mismo. Shit. Sa baba ng tower? Oo. Return to the front line. Nag-RPG. If you lose, you're done here. Nara-PG Sort tayo. them out or capture the objective. Patay yung... Nice. Kuha pa yung pera. Ito lang yan, tol. Nandiyan pa rin sila. Kinuha niya sa sakyan. Basag ka din hayop ka. Tangina mo. Uy! Ay, na-down ako, papi. Shit! Tinutuloy na ako. Oh shit. Ay, pati sila! Tal! Dapat! Enemy Patay sila. UAV overhead. Oh, tanga na nandito. Naka-loadout? Ngayon to. Patay mga hayop eh. Mga nasapan kanina. Natin. Sa baba lang. O, siya lang tol. Sige. Wala tayong claymore, no? Wala tayong plato eh. Nice. Salamat. Nami po yung mga bumabalo sa atin kanina.
Ayos yun ah. Cardo Dalisa yun ah. Gardo dali sa'yo. Gardo. Kaya namatay yung mga yun kanina. Gardo Versosa. Armor here. Uy. Sana? San? Namatay. Moving here. Sa taas ka? Soldier incoming. Uy! May bomba. Oh? May kalaban ka dyan, pumatok Lance. talaga, Daily flight. oh. Oh, meron tol. Meron. Movement. Target right here. Target right here. Baba na ako ah. Target Daily. movement. New Large safe caliber. zone located. Daily. Ayun, may packet dyan ko. May packet dyan. Movement. Patay mo. Hindi. Pinapatay ako. Hindi ko na hindi ko na save. May packet sa'yo ako, ya. Hostile Bakit? dropping into the area. Watch the skies. Ayun, tinitignan. Saan kaya yung mga pa-drop na hayop eh. Elimination. Ta-na, ta-na-na. Marked a care package. So, open Tama, kuya. talaga eh. May plate tayo dito. Meron ako. Sa loadout, sa may tao. Nice one. Oh! Saan tol? Nandito sa... Ano ba to? Alam mo yung baba ng ano? Tower. Yung isang building dito. Second floor. Hindi lang tol, ayan mo na. Nawala na yung kon nila, oh. Loadout nila. Oh. Oh, yun yung pinatay ko, yung nag-loadout. Pero may pumasok bigla sa likod ko. Milano. Cesar. Cesar Milano. Ah, pera kaya. Tossing tear gas. Bigla daw. Hindi, tergas yun. Ina, hirap. Most wanted contract tag. Wala kasing sasakyan eh. Kukunin mo sana yun eh. Ulit eh. Got a vehicle here. Bantayan ba lang dito na kuya? Kukunin ko yun na. May buy station ba dito? Wala eh. Yun lang. Station mark. Kunin mo na tong pera. Pera. Walang buy station dito. Alin na pumunta? King. Meron dito sa ano, malayo ng konti. Ay, naakit na siguro dyan kuya. Disregard last. Ayun na, ayun na. Ina mo, tangina mo. Tangina mo. Tangina mo. Dito ka lang, no? Baka may nagaan. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure.
Tagal mo naman umakit. Kaya na bahala. Gawin na dedo din eh. Alam na. Yun na nga ba't sinasabi ko, nag-UAV na pa. Diyan ka lang muna, kuya. Oh, Ayun na. Ba, swatted. Ayun na. Moving there. Wala natin mag-uwi sila dyan. Na yun. Displacing. Wala naman walang nakakalam ng secret pan dito eh. Nice. Umakyat na dyan. Nice. Tangina, dalawa na. Ba't di ko marinig yung footstep nila? Pag-akit. Dalawa na. Dalawa na. Tatlo na. Dito na. Ayun na. Saka pa rin dyan. Swimming pool wanted. Lumakyat na dyan. Walang akyatan dito. Maliban dito. Ayun na. Eight. 5. 1. Alright. Down ako, down ako. Bitch. Teammates in Ah, the gulag. alam na. Survive, they can redeploy. Mga gamit dito, tol. Paano nabitin pa ang puso. Matay na naman ako dito. Madaming gamit sa baba, tol. May drone, no? Kanina yung drone yun. Daily. Mark the target. Reposition. Hands up. Take it down. Tangin, akala ko kalaban. Hello there. Loadout na kayo dito. Loadout na kayo dito. By station dyan. Baka may kalaban. Gusto nyo mag-loadout na? Buhay tayo sa way loadout. Tara. Akin ang tan. Ano lang yan. Buhay! Nakakatakot yung mga ganyan. Good. Be advised, your teammate got their arse Daily. their RCC at this time. Galing airport? Bro. Ayun. Oo, tol. Ito. Ito. Hostile. Oh, yeah. Down lang. Nice. Baka makita ko lang. Rambo. Meron dito. Wala naman akong bala. Dito na kayo.
sniper, tama kayo. Ayun na, labas na ng bilog tayo. Labas na ng bilog. Ito lang. Kalaban. Dito. Marking aid station. Tara. Ano na tayo? Tara na. Tara po ba? Shit! I'm taking fire! Ralo ko. Move out. Supong! Naglulot dun. Loadout nga. Movement! Bay ko na natin ng bounty. Active bounty contract. Loadout drop headed your way. Wala pera. Buhay natin si... Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Rekta ghost na ako. Pero lads. I'll gonna rekta ghost na. Salamat, bate. Yes. Gas is inbound. Posted na rin ako. Magre-rekta ghost na ako. Mark some gear. Ay na, king. Rep. Pengi nga konti pera mo kaya pambili lang ng plate. Ito. Heading out. Cancel that. Movement! Ito plates, extra. Teka lang, tal, meron na. Alam yung bounty. Nababa na ba yan? Ammunition na po. Oh, Ito. Bago pa sumabog to. Okay, copy. Po ako na. Kunin ko lang yung bounty. 7 teams na lang yan. Bili lang ako ng pantawid natin. Boost din natin. open yung ano natin ah. Bounty target is up. Kanan natin. Sila. Heading there now. Bababa yung mga yun. Ayun na, open tong... Oo nga eh. Placing. Doon tayong Kaya sa tumambay mga muna pader. doon. Marking Oh armor. shit, may sniper. Ito. Gotcha. Enemy vehicle. Andun. Meron pa yata sa kaliwa natin eh. Got gas inbound. Safe zone relocated. Wala talaga ng choice kundi dito, tol. Ito lang ang cover natin Oo, ah. yung tower. Cancel that. May ilog kaya? Ay, hindi pwede. Wala rin. Enemy UAV overhead. Yun, nakaboost ako. Loadout drop headed your Buti way. na, napag-boost na ako. Posted na rin ako. Pangina, 3 box, tol. Loadout yan. Heading there now. Tatlong box. Wag na daily, ayaw mo na. Sige, ikakan kita, tol. Ikakan kita. Good. Ito pa, ito. Dito. Ingat Kaliwa lang. niyo. Dito. Kaliwa. Ito na. Ito. Down, isa. Lighting up. Pangina, meron pa. Dito sa akin ah. Ito na. Pangina nito. Gas is inbound. Loadout. Movement. Ito ang Karen. You're the last one on your team. Finish the job. Nap na siya. Oh, dito shit. pa. Meron pa rin, eh. Inang camper tong mga 25 minutes katawan. standing. Time that will Dito. Tuloy natin. Last 2 game. Last to game. Dito. Patay din sila, hayo. Isang case pa. In case pa. Meron mo. Ha? Ang off niya. 258 pa lang.
nga eh. Pabos ko na nga din eh. Ah. Hostile dropping into the area. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Ano yun? Panalo na natin to. I need a Tara, most wanted. panalo na natin. Battle Royale. Tara, panalo Drop na. point to your team, soldier. Copy. That high value target is Got mine. gas closing in fast. Get to the safe zone. Don't tell me, pupunta pa dyan, hayop. Enemy dropping into the Diyan pa area. yung loadout natin. Ayun, oh. Repositioning. Meron pa nga. Ito na. Ito bro. Nahulog. Pakamatay, nahulog eh. Down siya. Ina mo. Nahulog si Gago. Sabi niya mamamatay lang din ako. Ito, nasa taas, nasa taas, nasa taas, nasa taas. Movement. Moving down. Sa taas natin. Kami ina yung bullshit. Mark the target. You're a camper, you're a bitch. Nasa kay daily Hello. flight. Papunta yung isa. Meron sa akin, meron sa akin. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ito na. Dalawa yan ah. Ano pa? Ako to. Patayin sana ako eh. Tara. Your teammates is designated as a high-value target. Guard them at all costs. Walang balang wala. Eh, meron na ata sa taas. Tangina. Eh, galing doon si Wala Makay eh. Wala. Teammate has been cleared for redeployment. Nice, nice.
Ako lang to, ako lang to. Sorry. Just me. SP, nagplanak sa tato. Pumatalab na talaga yung kulam. Taking direct Uy! Ubus lahat. James Bond lang. Gulat ako kay ano. Galing Galing sa tumatakbo sa highway. Saan Just ba? you pala. Dito. Ayun. Ayun na to. Down. Oh yeah. Oh yeah. Uy! Saan pa tol? Aeroplano, meron sa aeroplano. Ayun. Wala akong parang. Baka mapasok na tayo dito. Sa aeroplano. Wala na lahat tayong plato, eh. Bibili ako. Tara, bili tayo. Tapon yung pera niya. Wala Ako akong, na ma- bibili tal. wala akong may tapon. Ta pera. Asa. May tapon. Jackpot. Basura. Back here. Basura lang, no? Ito na, dito na. Flexing. Inbound. Wala ko sino. Bakit? Share, tol. Pag may extra lang. Ayun, diluted yung train, no? Iba? Hindi. Ayun, no, yung bumaril sa akin, no? Ay, hayop na yun, no? Uploaded? Naka-loadout na sila, May tal. sniper. Naka-loadout na. Tara, loadout. Successfully defended your Wala team. loadout. Pera ako. Saan tayo magla-loadout? Pera. Pera ako bibili. Tata. Hulog mo na din dito sa babatal. Dito. Oo. Moving there. Ano yan? Come on, baby. Oh, shoot! Ina? Loadout drop inbound. Mahagip kayo. Mag-SPR. Nag-reg. Ay, shit. Mali. Correct ka gusto ko ha. Tal, may extrapolate tayo. Wala. Wala ako. Nakarakta gusto ko hayop. Repositioning. Down. Sana. Ganda na suot mo ah. Sabi suot mo, nakaano ka. Moving there. Meron pa dito. Saan na isa? Ayun o, yun o. Umalis Dito na. banda yun o. Now. Yun yung sniper. Isa. Andito. Tapos meron pa dito. Ayun na. There now. Wow. Wala akong bala. May bala kayo tol. Wala mo, Lods. Yun, si Wala mo, sniper? Sniper to. Ito. Tara. Sniper. Large caliber Thank Eh, wala. Wala na. Tangina, meron pa pala dito ha. Heading there now. Meron din yun. Ito. Kuha yun. There. Tangina, wala kasi ang plate eh. Ito lang ako dito.
Crack dito, crack. Kuha ako ng plates. Pera. Wow. Wow. UAV overhead. Pamark namin. Ito. Down dito. Nice. Paluted dito. Meron pa dito. Crack dito. Hintay ko lang yung loadout eh. Taxi. Huwag mo sabihin dalawang selfie niya. Lang yun kanina eh. Di confirm dyan. Puntahan ko lang yung loadout. Git natin doon. Git natin. Ah. Ayun boy, white ulit talo. Ano mo ulit? Movement. Gas inbound. Safe zone relocated. Talo siguro siya. Nandito Be rito. advised, enemy team is tracking your location. Jar, bili kang armor, Jar. Wala Load ako. sila. Pinulot ko lang tong... Down ulit Ay, to. na to. Huwag mo sabihin may selfie ka pa ha. Pangatlo May na yan. kasama yan, tol. May kasama yan. Imposible lang walang kasama yan. Kanina pa yung nadadown, tol. Yan. Duda na. Nag-go-drone Meron pa. nga, meron. Ayun, binuha yun. Okay, cover Sige, na lang nakuha ako. ko na yung Pupunta ako siyata. dyan. I'm coming. Loadot lang Asan na, ako. tol? Asan na? Asan na, tol? Saan? Dito. Yung dito sa yung sa likod natin kanina. Last visual dito kanina. Dito. Moving here. Loadot lang ako. Hostile vehicle spotted. Wala akong plate ha, ayo. Ano, bumili ako. Dito na. Placing. Gas is inbound. Wala akong bala rin. Dito na. Enemy sighted. Hit. Dito sa taas, Lods. Mag-ano ako. Deliver. Yo? Kita dito dyan ah. Uy! Kaya akong pera tol, bali ako armor. Uy! Position. May armor dito, Lods. May armor Meron. dito. Pick up. Andun na sila sa blooping. Bala na lang. May bala Andun ka na sila extra. sa blooping. Sniper? Masin lang. Ah, Boat. andito na. Placing. Uy. Gago. Sino yun? Natapon ni ano? Daily. Pangina. Nasaan yun? Pangina, hindi mo makita. Tingnan na Kung kami ano ah. yung daanan ng mga mamamatay Ito na. ngayon yan. Heading there now. Got that. Enemy sighted. Ito. Mark the hostile. Pamark. Dyan. Ito. Meron na dito. Mark the hostile. Kaya akong pera tol, bili ako ammunition. Lods. Natakot ba? Mark the hostile. Dito na, Lods. Pumapladge ka na. Baba. Sus elimination, tangina niya. Patay kayo. Sino? Pumapladge ka na. Tama pera ah. Wala na din akong pera eh. Uy, nahulog Bankrupt ka na ako. ako, tol. Dito sa baba, oh. Nahulog ako. Under gas here.
Sino yung nahulog? Bankrupt na din ako, tol. Pasensya na. Yan na rin pala yung ano. Ako nag-load dito kanina. Wala man lang. Nalot mo lahat dito, tol. Hindi. Oy, Mark some gear. oy. Bala. Wala, tol. Meron kang bala, Lods? Bumili ka? Plate ah. Nakabilit yan. Di wala, hindi ako nakabili. Nice. Di nito. Wala. Walang pera. Ito, meron ako. Kakukuha ko lang. Ah, meron pala siya rin. Ito, pero. 5K na yun, oh. Jackpot. Cash here. Buy station identified. Enemy event. Pera to. Hit yung chopper. Wala na akong bala. Sa left na lang tayo. Pera ko dito. Sige, tol. Sa open. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Once I find Enemy UAV overhead. ammunition, I Yan got ang binibili ko Enemy UAV. UAV overhead. May UAV ako, tol. May UAV. Napulot to. Silang. Ayun na. I'll drive. Huwag niyo muna mag-rush. Tang, ina naman. Bala muna kayo. nasa malapit lang ba yun? Taga. Tatlong sniper yun, Ay, sniper. You don't get Mark some gear. Disregard that. Mangayip kayo. Ayun. Ngayon. May plates dito. Ngayon tayo magkaalaman ng tang ina nyo. Saan na yun, tol? Dito na. pa rin, oh. Ayun na. Mark the target. Down isa. Mark the target. May ammunition pa. Nice. Patay. You shit, bitch. Pat. Meron dito. Na-down kayo sa dito. Parang dito. Friendly UAV overhead. You're losing ground. Tata. Tang ina mo, down ka Ay, hayop ka. push ko na Putang yan. ina ka. Reposition. Pusha ka. Dalawa, talo. Ingat lang. Babarilin na, tol. Barilin lang. Setting charge. Hindi kaya niyan. Eh, down isa. Asan na? Doon sa bahay. Yes. Nice, Jen. May isa pa. Nice. Asan? Enemy precision airstrike. Ay, oda. Nice. Ito, nandito Patay isa. na. Ito isa. Ito. Poko na. I-up ko si Iron. Sige. Okay na. Walang nadang ko lang yata yung side mga sa to, taas eh. Hindi mo Takot. pinila yan, tol? May Takot self- ko eh. Hindi ko alam, sir. Oh. Hit. Basag yan. Yung plates ka. Saan yan? Nasa 78 East. Hit. Down. Saan ba? Friendly precision Sige. inbound. May plates pa kayo? Ay, dito. Oh, dito kami. Dito. Ito may armor. Down. Focus ko. Oh, pick up. Plating up. May truck sa likod natin. Tang ina. Mayroon pa pala dito, ayos. Nakatrack. Down. Enemy dropping into the AR. throwing grenade. Dito na. This fucking bullshit. Down. Abort lang ka, abort. Chance to redeploy. Nabuhay pa sa bahay. Patay ka rin nasa truck.
airstrike. Down one. Pero pa siya. Wala na. Bitch. Tal, balikan ko yung gamit ko. Sige, sige, Meron pa, nandito meron pa. Meron pa ba? Sige, sige, sige. Oh, meron pa sa Meron pa ba? Saan, Blue mark. Lods? Gas inbound. Lumat. Safe zone relocated. Isa? Teka yung isa. Oh. Tirahin na natin yan. Wala na ba? Enemy UAV. Oh, nandiyan pa. Meron pa, Nandiyan meron pa. Ito, dito. Oh, ayun oh. May isa pa. Nice. Ito, sa'yo. Nice one. I'll kill you myself. Okay. Tara, selfie. Or ghost. Or ghost na kaya? Pinakulang May ulit plates kita ako ng Tal. Kailangan niya na plates. May akong plates. Tara, selfie tayo. Tara. Armor, may armor. Gasless. Anyone need a gas mask? May sasakyan May bumili sa blue building. May sasakyan. Happy? Spotted some cash. Bili ng selfie. Iwan na lang yung pera dyan pag ano. Ito, Sukli. pera. Sige. Ay, parating na yung sasakyan, parating na. Basag yan, Disable. basag. Kira ka na. May iba. Kabilang bahay. Dito. Push, tatamaan pa ako. May iba. Dito, may cluster ako. Ano? Putay na. Trigger, may cluster mo dun. Wala naman. Oo, maybe. Ayun, nandiyan ka ako. Kala ko, malapit lang yung ano. You fucking Hindi ko camper. napansin yung gas. Kala ko malapit lang. Wala pa rin. Alat pa rin ah. Nakalat. Fights on. Try nga natin magpalit ng server to. Oo. Pwede. Try lang natin magpalit ng server. Sobrang alat tayo. Go for the win. Win this fight and you return to the front line. Sweaty, If eh. you lose, you're done here. Baba mo, Jer. Hindi ko maitama tong pistol lang puta. Yun. Ha? Mahina ako sa dual pistol. Scavenger contract located. Kahit makabuhay ka lang ng kasama mo. Last tol, minute, ano. Supply box marked. Ito pa yung mga nag-chicken. Last minute, ano na Yan pa to? yung mga nagla-clutch eh. Oo. Yun talaga. Oo. Dun. Sa bundok. Wala nang tingin-tingin sa kaliwa. Ingat lang tol. Dire-diretso ka lang. Objective located. Closing in. Baka nakakaintid yung laban niya. Teacher lang malakas. Yan. Ganda ng ikot mo dyan. Ang lang yan. Makakaba, no? Objective located. Diyan na. Nandiyan. Enemy UAV overhead. Yan. Hard out there. Sinundan talaga eh. But deep Ay. Gaman sa girls to. Server, Hostile contact. Hey. Okay. Sino mag-host? Si Daily?
Si Daily Flight ba? Mag-ano? Ay, tara kay Daily. Sige. In-game kayo, hindi ako maka-join. Ay, hindi ba? Nabug sa akin to. Ayun. Tara. Si Makoy. Delay yun sa akin. Daily flight. Daily Flight. Sayang, puta na. Sinundan pa ako ng ano. Dan pa tayo ng mga kaloko. Nangyari? Ha? Ganun naman, The Bearer? Hero siya. Si Santino. Back natin to. Sige tol. Ha? Hey, how's it going, guys? Jack and Maddie with the Toasty Bros. And today we're going to be showing you an epic gaming laptop deal. For under $700. It's really hard to build a PC right now, so pre-builts and laptops are kind of the go-to method if you want to get into PC gaming. This is really good for the money, but before we talk more about it, let's hear a word from today's sponsor. Today's video is brought to you by eWow. eWow is an app designed for all the hardware lovers, gamers, and tech enthusiasts out there to share their photos of their battle stations, new gaming PCs, and anything else that comes with geek culture. Part of this app being tailored for gamers is the built-in progression system, where if you post images, send WoW likes to other posts, and engage throughout the community, you can level up your profile and your included pet. With new features being added constantly, this is definitely the new social media app you need to have on your phone today. eWow is also hosting a giveaway for the top 100 users with the most wows and bookmarks. You have a chance to win stuff like a PS5, Nintendo at the time of making this video, and it comes with some serious performance under the hood. These specs, the 1650 and everything else, are really overpriced if you're going to build a traditional gaming tower. So Basic? Basic. We are back to the basic. Yawa? Basic. Masyado na daw kasing kilala yung Sino tsaka tayo Tol. Kaya basic naman. Inom basic. Basic. Inong basic? Inom is
Inom is basic. Ilang is basic. Sabay mo pa lagay natin yung regiment na TTB. TT basic. Ay! TT basic. TTB. TTB. TT basic. Hindi mo basic. Ayan na. TT basic. Yeah. Pagtrapan ko sa'yo kung bukas. Yo, what's up, bro? Do you have a spot? Gagi, kilala yung boses mo nun. Kilala yung boses mo nun eh. Ba't lakihan mo konti? Oh. Yo, bro. Do you have a spot? Yo, sila nga. What kind of spot? What kind of spot? Spot? Do you have a spot sa puwet? Does your Dalmatian dog have a spot? I have Spotify. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. Ako si Mr. Suave. Wala dito sa loob ng airport. Wala. Wala dito. Kaya naman bahala dyan sa bala. Molotov out. Molotov out. Stun. Oh. Ay. Oh. Enough practice. Time for the real thing. Linaslas yung legam po siya. Gusto ka dito? Grabe. Salute. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Yeah. Get to the safe zone. Yan. Wala po ba? Tayo lang. With or without? Madami. May isa. Dalawa. Ayan na. Nasa inyo. Andito yung south. Enemy dropping into the AO. Tama na. Patay pa ako po siya. Basag yan, basag. Tama na ako. Nabula ko ng heli to. Daya yun. Nakaputi. Sino nakukuha? Line. You lose your fight Sige, zone. there. Ako ba? Wala. Time Hindi, to earn your wala. freedom. Yung may kalaban. Wala. Put your ass May kalaban niya. Ang ina mo. Perfect. Your team can still Kalabang fight back kaagad, if they eh. have the cash. Palaban. Puta. Mahal. Patay din siya. Ayos po. Enemy. May pa-drop. Ako. Aggressive ah.
sa pinto. Putang ina. Napipindot ko yung isa. Shit. Uy, putang kalabang pa. George. Nice. One lady. Drop shot is drill. Nasa base lang. Andito sa tangke. Uy, ang sakit naman nun. Vehicle marked. Nasa pader. Deployment contract. Diyan, sa gilid. Nasa bandila. Ah, ina mo ha. Light vehicle here. Light vehicle here. Ayaw mo yun, pal. Ayaw mo to. Let's see if we can scavenge up. Ah, stab. Ayaw mo. Hindi, kung ayaw mo eh. Scavenge up some gear. Pwede naman tayo mag-king. Skip na lang kayo. Mahihirapan. Loaded eh. Hindi. Ay, looted nga. Looted eh. Kararating lang yan. Ay, may tao pa sa scout. Isa. Uy, tangina, RPG ako. What? Nice. May isa pa. Nagrekta gusto si Gago. Naka-RPG po dyan. Ay, hindi. May ibang kalaban? Ah, may sumunod sa'yo. Asan na yun? Malat yun malat. Malat talaga ngayong araw na to, hayop. Yun talaga. Araw-araw na lang maalat. Sa akin, malat araw-araw. Malat. Ayun lang ano. In my real because love you made Iwan po. That is to cry and everything to right. Bring your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Take me as you push me over. Silent at a distance, beach you.
Freezing in the sun. Sadness. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Pag mill base naman kasi wala tayong base station. Tapos na O, warm diba up. dito meron? Five station Okay. located. Saan? Battle Royale. Yan na. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Sa... Sa mill base? Sa... With or without? Safe zone. Door without. With or without ba ang Study. scavenger na yan? Ah. Do, Sa mill With base. or without enemy. With or without. Walang pumunta. Do or die. Fire box identified. Marking location now. Sa unang kagat, Eliminate all targets in the AO. pistol lahat. Sa mill base. Sa mill base. Sa mill base. Gugulat Sa ako sa'yo. mill base. Akala ko, mapapabaril ako sa'yo. Nagbaba pa nga ako ng baril eh. Wait. Bounty. Roll. Si Road. Be advised, Take me enemy team is home. tracking your location. ATV basic. Ay! Next objective location. Okay. Is there... So you guys wanna bounty me, ah? We're gonna... Kick you out. We're gonna smack your ass, you know? I got Yeah, bounty back you. ammunition. I got... Aminoshi. Aminoshi. I got aminoshi here. No, I got armory. Next objective located. Loadout? It's a loadout. Tara, let's Four, go, four, bro. I'm gonna finish this one first, bro. Yeah. Mm-hmm. I'll drive. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Buy station identified. I'm coming there. Friendly loadout drop on the way. Uy! Copy. Mayor! Salamat, Mayor. May nag-loadout. Saan? Ayun o, ayun. Harapan ko. Nag-loadout o. Shifting location. Walang sarapan ko, Milo. Self-revive na tayo. Self-revive na tayo, tal. Self-revive muna kayo. May sakto pang bala, tal. Sige, sakto pang bala yan. Lumark sa Lumark. Loadout. Copy your mark. Trust me, bro. Binili ko na ng selfie doon. Loadout. Sige lang. Selfie. Ammunition. May armor box eh. Ito yung ammunition ah. Mark some gear. Over here. Ayun na sila. Pagpapractice na natin yan. Hindi, yun natin yung bounty ko, tal. Ayun na. Sila may bounty ko. Baba yung isa tol sa likod mo. Ayan. Masuk ito. Nasaan? Charo. Nakaloadout. Putang eh. Kita ko ni Gago. Gulag. They'll Nice. fight every chance to redeploy. Isa pa ba? Meron pa, tol. Dito sa akin. Sana. Ito.
Ang ina mo ah. Bitch. Your teammate is redeploying. Kabalik Stand ko by. dyan. Enemy lost tracking. You're safe. Papush-push pa sila oh. Papush-push pa sila. Ina nyo ah. Push ka na. Napull tuloy sila, Bigyan nyo pang napull. self-revive si Daily oh. Bigyan nyo Tulad sa? pang self-revive oh. Talo. Ipi-finishing move ka sa ano yung tangina. Buti nang nakahabot ako. Nakakabot ka, putang ina. Kaya malaking pasasalamat ko sa'yo dahil nakaibigan. Naiyak na ako. Ah. Oh. Ang dami to, 20 dito. Oh yeah. Oh yeah. Hindi sila naka-loadout. Hindi sila naka-loadout. Tangina. Kala ko din naka-loadout sila. I've got that. That's mine. All right, passenger. Ayaw ka nag-over here. Copy. Copy that, copy that. Here. Habulin ko kayo, habulin ko kayo. Over there. Oh no, ay sige. Recon tayo. Reveal tayo bala. Gago. Basic. Objective updated. Secure that position. Talaga bumaba eh, no? Nakasakay lang. Walang nag-load dito. Sige, susunod tayo dyan. Wala, kunin ko lang yung kanit. Walang nag-load dito eh. Wala na yun. Wala talaga nag-load dito. Armor box ako. Ba't ko lang din to ah. naglalag. Shit. Paluted oh. What a wonderful Uy, world. naglalag, bro. Primary Nice. objective accomplished. Meron pa ba tayong recon dyan? Uy, nabili si Daily. Ah, satchel oh. There's armor. Recon contract ready. Sa HO. Tuloy na. Ilan po nilang. Recon. Meron dyan ako dyan. Parirong-recon na naman. Kawa mo, nakawa mo. Ah, nakakalads. Nice one. Ako pa dito. Talads, palitan ko na lang ng ano. Objective updated. Secure that Hindi, meron ako na. Ito. Ako dito. Naman. Palitan ko na lang ng ano. Isang satchel. Heading there now. Papunta na ako, tulungan ko lang si Daily dun. May tao dun, hindi niya ayaw niyang tulungan. Okay na, eh. okay na. Alis na. Saan? Nasaan, Lods? Alis na ako dito. Gogos lang ako. Wala naman sa gusto na nga. Baka mag-host pa na tayo. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Nice. Kahit di na natuto. I'm driving. Ay, dili, paluted din eh. Pa, Pili pa daw. dili pa ba eh? Kapin mong minsan. At muli. Yakoy Sa iyo. bibili. I've got the wheel. Bibili lang ako ng pantawid natin ba? I'll drive. Baka nagsi-CR dito na. Nalalag na yung pera na yun.
Madami ba nalalaglag dyan, kuya? Minsan muling Trip lang babalik sa iyo. Magbabalik Bilang ako ng UAV. sa'yo. I got precision, bro. Here's the 700. Ako ng UAV. Gas is inbound. Okay. Meron akong 2,900. Kwento. Enemy UAV overhead. Oh, bili ka. Tangina, Parcel, oh. Bili na ng selfie para dalawa na. Ay, kunin ko pa pala yung pera ko. UAV overhead. Tig-isa tayo, UAV. Ay, may tao. Papunta dito. Ito. Sa ere? Enemy UAV overhead. Ito na. Recon intel secured. UAV entering the AO. Sakay. Ayun. Daw nakasakay, men. Saglit. Patay niyo ba? Asa na? Nandun sa red ting. Hindi, meron kaninang nakadungaw sa atin eh. Nasa ere yata yun, hindi ba yun? Hindi. Ay, okay. Namatay siguro sa airstrike. Laban ako dito, Ken. Hit. Meron ka. Basag yan. Putang ina. Piling ko na siya na Saka ba, Dave? Piling ko lang si Daily. May gulag pa pala eh. Basag ulit. Tatlo dito. Tangina, Bili dalawang niya ako, sniper bili ko. kalabang ko, tol. Dalawang sniper kalabang ko, oh. Back to normal. Nice. Andun na. Ito nga na. Hindi ko mga Basag yan. Saan? Ayun, oh. may kahoy. Moving. Disregard blast. Ano back? Enemies in the area. Ay, wala na Ang akong sniper. play. Apply sa ito, Lods. Putang ina. Meron ba? Siya mo kayo. Tata. Oh, shit. Uy, what? Lods. Sige, Tala, sige. Lods. Tala. Hindi ko maano. Nice one. Dang ko. Paras ka ng konti, Lods. Putang ina na ito. Paras ka muna, Lods. Ay. Dang ko yung kasama niya. Tara. Ano? Tol, buy station. Tingnan ng buy station malapit sa amin, tol. Tanga. Uy! Tigan pa ako. Nakatingin pa ako sa mapa. Uy, scabbing. Wala na talagang scab meron dito. Got a vehicle here. Piling ko? Sige. Mga naka-zoom in yun. Hindi ko sila naka-zoom in. Supply box ready for pickup. Ay, meron dito. Sa harapan ko. Kung sa sa pinagkuhanan ko ng sasakyan, meron doon. Copy. Diba na tayo? Sipat na tayo? Located. Kayo. Tara, sipat na tayo. Hindi na yung ibanan tayo.
Ayan eh. Boy lang natin si Kuni, okay na tayo. Station dito. Ako na magbubuhay kay Daily. Drive. Matawid tumatawid to. Ito. Nice. Eliminated. Ay, no, ang dami ko. Ang ina. Ang ina naman. Ay! Ano ako dun? Ha? May cheater. Cheater ba to? Si ano? Bakit? Oo. Yung isang cheater, may isa. Gulag now. Yung magandang baril, yung sniper. Sit tight, Cheat. mate. Parang nga eh, yung pag quick scope pa lang eh. Ang bilis ng ano. Oo yun ah, quick stop. Puro headshot din. Puro one shot. Posible na yun. Tangina. Kaya, Report natin yan. Imposible naman, basag na, hindi pa magtatago eh. Open pa. It's impossible, bro. Fight started. Kotse. You can always have a go at these. Hindi. Some choice words. Well played. Nice. Tang ina mo ah. Fight's begun. Get yourself Nasa loob. sorted. You're up next. Yung mga- Puro og yung binibigay sa akin, hawi. Kunin mo na yung flagship. Ay. Hindi ko siya makita eh. Your teammate got a proper What? swing. We're sending them over. Ano kami? Win here. Tingnan, and you return pupunta to na, the front pupunta na, line. pupunta na. Lose your fight. Sort them out or capture the objective. I know where you are. Stand by for redeployment. I've got the wheel. Oh? What? Marami sila dyan. Tang ina nito? One on your Shoot. team. Finish the job. Anong cookie? Ay, hindi mo Nag-RPG oh. Gas is moving in. New safe zone located. Ang layo ko na, putang ina. Moving. May dalawang tin dyan, may dalawang tin dyan, may dalawang tin. Ano lang maglulog. Superstar na lang siguro. Sana maraming nagka-camp. Sige. Hihi. Tago. Tago kayo sa basarahan. Gas is inbound. Ang pira? Walang pira. yan, makabili ka na oh. 400. Isang zero na lang. 60. Rental, may bundle dun no? Ayun no? Ayun no? Ayun no? Bundle no? Halo ko na. May tao dito ah. Graba yun ah. Uy! What? Kung baka
Walang bala. Last game, tara. Last game. Last game ako na lang. Ayun. Last game. Nag-malfunction yung baril ko. Sinisip pa yung baril eh. Yung isang bala ng barrel mo tol, na-start kaya hindi pumutok. Mas madali magpa-chicken sa ano eh. Rebirth yun. Sarap ng tulog. Try natin, Rebirth. Pampasarap Last ng game tulog. tapos Rebirth. Last Hmm? game sa Silver. Okay. Ding-dong kayo dyan. Ding-dong. Doong Dantes. Hindi na yan, si Marian. Si Ding-dong. Si Marian. Marian Rivera. Matalas pag na si Marian. Tapos pag na ba? Iding-dong. Ayaw ko na si Marian. Diningdong na. Gusto ko na ngayon si Ding-dong. Marian Segura. Hmm. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Bala. Puta nga kailangan yung sarili ng tamod ang hayop eh. yung ano kanina eh. Tamod. Tamod ng ano. Sa tiri, no? Parang soda lang ano. Sa tiri yun. Ginawang ano, personal straw. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Bala. Ano yan? Bala. Ayun na. Bala. Bawi. Ano kaya tayo? Bumaba pa kaya dyan? Grabe. Sakir. Ayun na masasakit. Rally on that vehicle. Battle Royale. Saan tayo? Alright, soldier. Mark and drop dead for your team. Be advised, Saan gas tayo? is closing in. Saan tayo kahit malayo? Tara. Ang ina, may pupunta pa rin oh. Kampe. May isa. Lumiko. Meron pa. Capture contract. With or without. Ina. Basag nito. Basag na yun oh. Konti na lang. You can redeploy. Basag tayo lahat. Tao ka. Saan ito? Nasa pickup truck. You're up next, mate. Truck. Get ready. Nice. No fucking way. Tangin naman, di ka tumawa sa baril mo eh. The fight is over. Tapos sabihin mo, no fucking way. Tangin na ka pala eh. Hindi ko magalaw dyan. AFK. Ha? AFK dyan. For where? You're heading back to base. AFK dyan.
May tao dyan, may tao dyan. Cash, they can pay for your release. Kuha ko na. Ngayon, pumasok na, pumasok. Kami ng Threat. Kailangan ko Sana. Binubuhay. Tara. Tang ina. Threat. Dalawa. Mag-isa na lang yung talo, mag-isa na lang. Putangin na mo. Wala, hibot ka ako. Rambo. Sa harap na daily. Sa harap. Buwag ka. Revert talaga to, revert talaga. Revert, tara. Aga. Pagpag na lang. Mas mga 1. Kapanganak tayo na pangalawang beses. Tristan Carl. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Hindi ko magana yung baril ko. Web error. Hindi ganun. Enemy soldier. Talon-talon ka ba ah? Warm up start. Try to finish the job. 100 kills tayo. Battle Royale. Scavenger Got a contract drop open. point for your team, soldier. Scavenger Gas contract moving open. fast. Disregard that. Gamit ko. Scavenger contract open.
Patay tayo. Dagdag. Shit, na-deaths pala kami. Location now. Wala ka. Sorry. Ay, putang ina. Nangyari. Hindi nag-parachute sa akin. Kala, Lods. You don't get paid to bleed. Ay. Contract update. New objective Ralo identified. dito. Tara. Next objective located. Ay, taga, Lods. Enemy UAV overhead. Kulang pa. Hold up. Laglag yung pera ko. Saan ka? Baba. Buy station identified. Enemy UAV overhead. Kulang pa, kulang pa. Ito, meron na. Pupunta na ako dyan. Ay, magkano yung loadout dyan? 7,000. 750. In your AR. Yata. Ay, 750 lang. Ammunition. Matan. Gas is inbound. Kunin ko lang yung sub. Uy, meron dito. Ito na. Putang ina. Stun prone. I'm down. Primary Adios. objective accomplished. All supplies on the Repositioning. Wala na ako yung plates. Lods. Bili lang. Kapit sa tala. Meron ako Bili extra lang, dito. bibili na lang. Kailangan namin din siya. Wala ako namamatay dyan. Nomination. Saan yung ammunition Ayun, dala? Ayan. tataw. Coordinates marked. Pumasok. Mark some gear. Okay, tara. enemy soldier incoming. Hindi pwede umakyat Friendly dito. loadout drop on the way. Pumasok dito. pala. Ayun o. Enemy saved. Pabalik. Ito na. Gas is moving in. New safe zone located. Putang ina naman. Wala talaga. Ito sa akin. Pasok ka dito, Lu. Pasok ka dito. Sa akin. Dito rin sa akin eh. Mark the care package. Kalaban dyan. Kalaban. Meron sa loadout. Ito sa akin. Dalawang team. Baba lang. Nice. Inap.
Putang ina nyo. Hindi ako makapatay hayop. Craig ko. Ano pala yung... Siya yung kumano, Craig. Sa akin, Lods. Soldier incoming. Gas is moving. Hanap ko yung MP5 ko. Yan o. Mark the care package. Sige ito. Ammo here. Mark the gear. Ario, MP5. Tao dyan ah. Meron sa akin. Tao sa'yo, may tao sa'yo. Nandito. Siya ito. Siya. Enemy helo. MP5. Putang ina. SMG here. Ulit siya. Tatlo. Isang puro. Eh. Binabantay yung loadout. Tangin na 6 kasi na box. siguro. 6 na box hayop. Fiesta, no? Dito sa taas natin. Sa roof. Anong makit dyan? Bounty target is up. Let's get it done. Dito may lahat. May hagdanan. Gas is moving in. Use safe Ito. Sakit. I've got you. Enemy UAV overhead. Kalaban sila. Overhead. Enemy UAV. Doon ka. Enemy soldier incoming. Enemy UAV overhead. Patay mo. Ooh. Oo. Nice. Very nice. Madami pa sila tol. Ang ina nito. Dito sa atin tol. Pera. Aerosol. Be advised, there's an enemy team hunting you. Wanted pala ako ah. Waypoint marked. Ito lang muna ako. Wala talaga ako siya. Naagaw na ng alak yung... Totoo, meron dito. Diyan ako namamatay. Diyan ako namamatay. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Naagaw na ng alak yung kamalayan ko. Ay! Dito rin. Dalawa sila. Fire over here. Ito, nandito. Oh. Ito yung nakahabol. Pwede na mag-loadout. Sana naman. Lampas pa ako sa putyang nang yan. Hindi ko makontrol yung parachute ko ah. Sayang. Friendly! Friendly! Putang ina. That's 25. Sa wakas, nakapatay doon ako. Tara, isa pa. Last game. Last game na talaga. Strong this time. Last game. Ah. Nice one. Ikaw ang binibini.
magre-recta ghost na. Talaga. Talagang Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy dropping in. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. oh yeah. Oh yeah! Oh yeah. Dito? Oh, tara dyan. May barko dyan. Lost Island. Boss, magre-refresh na naman ako nito. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Wala bang king dyan? Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Oy, wala ako dito tal. Wala talaga. Uy! Enemy soldier incoming. They are. Wala mo. Meron sa akin. Promise. Enemy UAV overhead. Nangyari. Ano ba yan? Meron sa akin. May papunta sa inyo. Hi, bro. I got shit on, dude. Ayun. Saving my life. Loadout. Rado daw. Base station. Target right here. Ito yung station dito. Movement. Putang layo nga yun. Your payout limit has increased. Open the cache. Uy! What the fuck? Ano, sa taas? Sa taas yata eh. Nasa. Ito. Down. Down. Ito na. Wala the practice eh. Ano lang. Enemy UAV overhead. Down. Nice. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Pang-ano nga. Halit kayo. Bilis. Ay, napatan mga to eh. Ano naman sa baba eh. Loadout. Enemy loadout drop on the way.
Malig na naman. Sige. Wala, bumili lang sila, hype sila. Dito. Enemy UAV Yeah. Eh, putang ina. Solid. Dito. Oh, shit. Hype naman. Loadout drop headed your way. Tira, usok. Ay, pabagsak na din ang loader. Talaga ako pinaload out ng kalaban na yun ah. Hindi, namatay din siya eh. Tara sa harap natin, Rage. Putang ina. Andito pa. Self-revive! Oh shit! Oh shit! Ang dami dito sa may loadout to, hayop. Kaya ba dyan? Hala, sige, drop sa may loadout. Sige, bilis. Marking armor. Mark the care package. Dapat sa loob. Ate puta ngayon na. Dito sa akin. Troops in contact. Mapapatay daily. Eh, Staying alive. five, four, three, two, one. Bounty target has been marked. Zero. Enemy soldiers. Kaya ba dyan? Kaya. Puta ngayon na. Shit! Tara, isa pa. Learn from that. Talaga. Last game na talaga to, promise. Last game of the last game. At pag mid-range lang ang barrel natin sa river. Umagain na naman tayo dito. Kanina umaga lang, and umaga ulit. Kaya pa tayo. Umaga. Tayo sama.
Kala ko nawala sila. Alto. Wala kayo. GG na daw, Lods. GG na daw sila. GG na siya? Oo, sige, Lods. GG na rin ako. Sige, bukas. Ako rin. Bukas ulit. Thank you.